pong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. And parents, a beautiful life to all of us. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac,
RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable Channel 100. I am Teacher Rufina Razolan Salcedo, and I am happy to be your teacher broadcaster in English for today, giving you this remote radio live broadcast all the way from Milesya Manganaan Elementary School, Mayantok District. How are you doing today? I hope you're all doing fine and happy learning at home. It feels really wonderful to start a new day to be filled with meaningful learning and experiences. For today, we're gonna learn about the use of clear and coherent sentences employing appropriate grammatical structures, kinds of nouns focused on count nouns and mass nouns. Specifically, at the end of this broadcast, you are expected to, number 1, identify count nouns and mass nouns in a sentence or paragraph. Number 2, give examples of count nouns and mass nouns. And number 3, use mass nouns and count nouns in a sentence. Are you excited? Yay! Before we move forward, make sure that you are all sitting comfortably and far from noise so you can hear me clearly. Be sure also to have all the necessary things for our lesson, such as your learning activity sheets, your pen and paper to take down the most important part of today's lesson. I repeat, please have your learning activity sheets, your pen and paper. And if you have questions or clarifications about our lesson today, just drop your message in the comment section if you are watching Facebook Live. But if you are watching TV or listening to the radio, you may send your questions to your teacher through text or FB Messenger. We will be very happy to answer all your concerns. Are you ready? Yay! Since all are set, let's go! Let's have fun and exciting activities together. Before we go on, let's have a quick review about nouns. We have learned previously that nouns are names of person, things, places, animals, ideas, and events. Some are the examples: pencil, paper, dog, mother, baby, and house. Now, look at your activity sheets while watching or listening. Are you ready? Okay, let's start the first activity. Happy house, noun hunt. In this part, your task is to find and encircle the words inside the happy house. Words may appear horizontal, vertical, and diagonal. You have 25 seconds to finish the activity, and your 25 seconds starts now.
Here are the things to hunt. The picture on the left side. Okay, your time is over. Have you found these words? Chair, laptop, clock, alcohol, and plate. Have you found these words? If yes, wow, you did a very good job. These words are examples of nouns. Very good. And I think you are now fully geared up. And this time, let's unlock our new lesson about count nouns and mass nouns. What are count nouns? And what are mass nouns? Count nouns refer to noun that can be counted as one or more. They are also referred as countable nouns. Count nouns can be preceded by few, every, each, this, those, either, neither, and etc. For example, number 1, they used many tables during the party. And then number 2, there is a girl playing at the playground. And number 3, we planned to go up into those mountains next week. And then number 4, each book in the store costs 100 pesos only. Now, take a look at the highlighted phrases. These are examples of count nouns. Many tables, a girl, those mountains, and books. This can be counted. What about mass nouns? Mass nouns are also called non-count noun. They refer to nouns that cannot be counted without a quantifier or counter. They are quantified by a word that signifies amount. Mass nouns have no plural form. And counters or quantifiers are expressions of quantity. Quantifiers are used to tell how much or how little the mass nouns are. Some examples are much, many, lots of, a little of, a bit of, a piece of, a gallon of, and a kilo of. Because mass nouns are uncountable, they cannot be preceded by this, those, every, each, either, and neither. Examples of mass nouns are in the following sentences.
Number 1. Mother purchased a gallon of alcohol as our sanitizer. A gallon of alcohol. Number 2. Drink a glass of water before taking a meal. A glass of water. And then number 3, Mang Isko gave 50 kilos of rice to his mother. 50 kilos of rice. Leah adds 3 teaspoons of sugar to her milk. Teaspoons of sugar. And now we have observed that in these sentences, that the mass nouns used were quantified by counters, such as gallon of, a glass of, kilos of, and teaspoons of. All right. Were the concepts clear to you? Wow, you are a fast learner. Are you ready now to apply the things you've learned and continue to learn while having some activities? Okay, here is the activity. Happy House Reading. I hope you are all able to read. And now, go back to your learning activity sheets. And is it okay if we're going to read it together? And while reading, look for the nouns in the text. Underline the count nouns and encircle the mass nouns. Then, answer the questions that follow. I repeat, while reading, look for the nouns in the text. Underline the count nouns and encircle the mass nouns. Okay, let's read the selection. 1, 2, 3, go! Happy House Construction by yours truly, Teacher Rufina R. Salcedo. Mang Enteng decided to construct a happy house for his family. First, he purchased the needed materials for his house. He bought 5 loads of sand, 3 loads of gravel, 4,000 pieces of hollow blocks, 400 bags of cement, and 200 pieces of steel bars. He hired 15 men to work as laborers. Approximately 15 cubic meters of water were used. After a few days, they have already put up all the purchased materials. To complete the construction, he ordered materials for the roof, such as steel, angle, and tubular bars, tack screws, and long span roofs. After more days had passed, he did the painting and has used 5 gallons of paint. When their house was finished, Mang Enteng's family was very happy and excited to move in and stay in their new, safe, and happy house. Okay, what are the nouns that you have found? I'll give you another 10 seconds more to finalize your answers.
Yes! Mang Enteng, happy house, family, materials, 4,000 pieces of hollow blocks, 5 men, few days, roof, steel angle and tubular bars, tack screws, and long span roofs are count nouns. While 5 loads of sand, 3 loads of gravel, 15 cubic meters of water, and 5 gallons of paint are mass nouns. Did you get all the answers correctly? Excellent! Now, let us answer the following questions. First, who owns the house? Is Mang Enteng your answer? Or the family of Mang Enteng? Then, you're right. Next, what was the first thing did Mang Enteng do? If your answer is he purchased the needed materials, then you are correct. You can also enumerate the things he purchased. That is also correct. Yay! You passed the activity. Let's move on to the next one. Activity number 3. In this part, you're gonna read the sentences. Then, identify whether the underlined word is a count noun or mass noun. Write your answer on top of each happy house. For number 1, there are 3 liters of fresh milk in the fridge. Fresh milk is the underlined word. What is your answer? Mass noun! Great! For number 2, Mother bought 5 apples in the market. Apples is the underlined word. What is your answer? Count noun. Very good. For number 3, Eliza packed 2 slices of bread for her snacks. Bread is the underlined word. What is your answer? Mass noun. Excellent. And for number 4, Kiko found a box of cereal in the cabinet. Cereal is the underlined word. What is your answer? Mass noun. Great! For number 5, the chicken lays 3 eggs. The underlined word is eggs. What is your answer? Count noun.
grade for learners? Were you able to get 4 or 5? Wow, I am really happy. You are learning very well. But if not, it's okay. You have more chances to learn, and we still have another activity to accomplish. And in this activity, you're going to choose the counter or quantifier for a mass nouns from the happy house to complete the sentences. Okay, the counters can be found inside the happy house. For number 1, the lady has long black hair and has a few blank of gray hair. What is your answer? Yes! Wow! Strands is the correct answer. Okay, next. Let's have number 2. Pedro sold a blank of rice to his neighbor. What is your answer? Is sack your answer? Wow! You're right! Now, let's have number 3. The baby drinks a blank of milk every 4 hours. What is your answer? Bottle is correct. Good job. Okay, let's have number 4. My friend used a blank of cheese for the spaghetti. What is the correct answer? Yes, it's box. Okay, it's box. And then for the last item, let's have number 5. The nurse gets a blank of cotton to stop the bleeding. What is your answer? Okay, ball is correct. Ball of cotton. Okay, how was your activity? Did you get them all? Wow, you're really doing well. I'm happy for your progress. Keep it up, kids. And for the next activity, this is actually your post-listening or viewing activity, which you will do when this broadcast is over. This is what you're gonna do. Use each count nouns or mass nouns in a sentence. Use counter or quantifier if necessary. Okay, do this
when this broadcast is over. Okay, so that's it, my dear grade 4 learners. You all did great today. And since our 25-minute lesson is almost over, let's wrap up everything we learned today. Remember, count nouns are nouns that can be counted, while mass nouns are nouns that cannot be counted without a counter or quantifier. And counters or quantifiers are expressions of quantity. We use quantifiers to tell how much or how little the mass nouns are. Okay, there you have it, grade 4 learners. That's all for today. You may start answering your post-listening or viewing activity to enhance more your skills, and if you find it hard to do it, ask some help from your family members, or you may ask your teacher. I hope you have learned a lot today. Yay! It was really cool learning with you. With the lessons and activities we accomplished together. Good job, kids! Once again, you are tuned in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac, RTV Channel 26, Facebook Live, and on Converge Cable, Channel 100. We're ready for our next episode on Thursday, November 25, 2021, with teacher Christine Ann L. Castro in her topic, Possessive Nouns. I am Teacher Rufina R. Salcedo, your teacher broadcaster for today, leaving you this saying from Russell M. Nelson: education is yours to obtain. No one else can gain it for you. Wherever you are, develop a deep desire to learn. That's all. Thank you and God bless everyone. Bye-bye! The word boondocks, which is now part of the English Language Dictionary and Vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radyo Pilipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I am Jeremiah Gahutan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo. na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 na sabayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac
at napapanood sa Converge Cable TV Channel 100. Ako, ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Ginang Julian B. Santiago, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-2 linggo. Ina't sabay-sabay nating alamin at matuto tungkol sa ating bansa. Sa kasalukuyan, ako ay live na nagbo-broadcast mula dito sa bayan ng San Clemente, Tarlac, dahil kailangan nating protektahan ang ating sarili laban sa COVID-19. Bago pa man tayo magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo, malayo sa ingay at malinaw na naririnig ang ating broadcast. Pangalawa, nakakain na ng umagahan upang maging alerto sa ating talakayan. At ikatlo, ihanda ang inyong mga isipan at kakailanganing gamit gaya ng sagutang papel, ballpen, at ang inyong learning activity sheets sa Araling Panlipunan. Sa yugtong ito ng ating pag-broadcast, pag-uusapan natin ang tungkol sa pagsuri ng kahalagahan ng pangangasiwa at pangangalaga ng mga likas na yaman ng bansa. Ngunit, ang focus natin sa araw na ito ay ang pagtukoy sa mga pangangasiwa ng mga likas na yaman ng bansa. Ang ating layunin para sa araw na ito ay natutukoy ang mga pangangasiwa at pangangalaga ng mga likas na yaman ng bansa. Mas maunawaan pa natin ang mga konseptong ito habang nagpapatuloy tayo sa ating broadcast. Kaya, manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Inyong natutunan sa inyong nakaraang aralin ang iba't ibang likas na yaman ng bansa. Ngayon naman, inyong mapag-aaralan ang mga pangangasiwa at pangangalaga ng mga ito. Kilala ang perlas ng silangan sa magagandang karagatan, dalampasigan, kabundukan, at masasarap na pagkain dahil sagana sa likas na yaman ang Pilipinas. Ang likas yaman ay tumutukoy sa mga bagay na makukuha natin mula sa kalikasan tulad ng lupa, gubat, dagat, at kabundukan. Mahalaga ang mga likas na yaman ng Pilipinas dahil dito nakasalalay ang mga pangangailangan at pangkabuhayan ng mga tao. Mula sa yamang lupa hanggang sa yamang tubig, tatalakayin natin isa-isa ang pangangasiwa at pangangalaga ng mga ito upang makatulong sa inyong pag-aaral. Kaya kung ikay nagsasagawa ng pagsisiyasat sa mga likas na yaman ng bansa, makinig ng mabuti dahil makakatulong ito sa inyong pag-aaral. Para sa ating unang larawan, anong likas na yamang ito? Tama, ito ay yamang lupa. Ang yamang lupa ay ang mga likas na yaman na matatagpuan sa lupa. Ito ay mga itinanim natin sa paligid na nakakain at naibibenta. Isa sa mga bumubuhay sa atin ay ang mga yaman na nagmumula sa lupa gaya ng palay, prutas, gulay, halaman, bulaklak, at mga puno. Ang ikalawang larawan naman ay mahusay. Ito ay isang yamang tubig. Ang mga yamang mula sa tubig ay mga bagay na nagmumula sa tubig gaya ng isda, alimango, hipon, pusit, seaweeds, perlas, kabibe at mga korales. Ang susunod na larawan naman ay napakahusay. Ito ay yamang mineral. Ang yamang mineral ay mga likas na yaman ng bansa na makikita at makukuha natin sa kailaliman ng lupa, gaya ng
buro, tanso, iglak, nikel, at bakal. Ano naman kaya ang larawang ito? Kung ang sagot nyo ay yamang gubat, tama kayo. Ang yamang gubat ay isa sa mga likas na yaman ng bansa. Ito ay binubuo ng iba't ibang uri ng punong kahoy, mga halaman, mga minahan, at mga hayop. Ilan sa mga halimbawa ng produkto na galing sa yamang gubat ay ang mga goma, papel, tabla, kahoy, para sa paggawa ng muebles, mga herbal na gamot, produktong handicraft, at iba pa. Ano naman kaya ito? Tama, ito ay yamang tao. Ito ay tumutukoy sa kaalaman ng tao sa paggawa. May mga uri ng hanap buhay na nagbibigay ng serbisyo sa mamamayan. Mayroon tayong tinatawag na mga profesional. Ito ay ang mga nakapagtapos sa itinakdang kurso at pumasa sa pagsusulit na kinakailangang kunin upang maging lisensyado sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin. Kabilang sa mga yamang tao ang mga sumusunod: guro, doktor, dentist, nurse, inhenyero, abogado, veterinaryo, biologo, mga accountants, psychologist, at iba pa. Ang mga likas na yaman ang pangunahing pinanggagalingan ng ikabubuhay ng mga tao. Isa ito sa mga salik sa pagkakaroon ng maunlad at masaganang bansa sa isang lugar. Tinutugunan nito ang ilang pangangailangan ng mga mamamayang nakatira dito. Bilang mamamayang Pilipino at bilang ambag sa pangangasiwa ng likas na yaman, higit nating isaisip na ang mga kapaligiran ay nakapaloob o kaloob ng may kapal para sa atin. Ito ay isang paraan upang maipakita nating mga Pilipino hindi lamang ang ating pagmamahal sa bansa, kundi pati ang pagmamalasakit sa daigdig na ating ginagalawan. Ang likas na yaman ng bansa ay isang mahalagang salik na nakakaapekto sa pag-unlad ng ating bansa. Malaki ang kaugnayan ng wasto at matalinong paggamit ng mga likas na yaman sa kaunlaran ng bansa. Ngunit paano nga ba natin pangasiwaan at pangalagaan ang mga likas na yamang ito? Narito ang ilan sa mga paraan ng wastong pangangasiwa at pangangalaga ng mga likas na yaman ng bansa. Una, magtanim ng mga puno at halaman. Ang mga pinutol na puno ay dapat palitan ng mga bagong punla at tanim. Pangalawa, iwasan ang pagkakaingin o pagsusunog ng mga puno sa kagubatan at kabundukan. Ikatlo, iwasan ang paggamit ng nakapipinsalang kemikal sa mga pananim. Ikaapat, gumawa ng hukay sa lupa at dito itapon ang mga basurang nabubulok. Ang natunaw na mga basurang ito ay maaari ding gawing pataba sa lupa. Kalima, huwag saktan, hulihin o patayin ang mga hayop sa kagubatan at kabundukan, lalo na ang mga endangered species o mga hayop na malapit nang maubos. Ika-anim, huwag sirain ang mga halaman sa paligid. Ikapito, huwag gumamit ng dinamita sa pangingisda. Kawalo, iwasan ang pagtatapon ng basura sa mga katubigan. Ikasyam, magtayo ng mga water treatment plant upang linisin ang maruruming tubig mula sa mga pagawaan o alagaan ng mga hayop, tahanan at taniman. Ika-10, ipagbawal ang pagtatayo ng mga tahanan sa ibabaw at tabi ng mga ilog at estero. Ika-11,
Makilahok sa mga proyekto at programa ng pamahalaan para sa kapaligiran at kalikasan gaya ng 3Rs: reuse, reduce, at recycle. At ika-12, sundin ang mga batas ukol sa pangangalaga ng kalikasan tulad ng waste segregation o paghihiwa-hiwalay ng mga basura. Mahalagang isabuhay ang mga tamang gawi upang mapangalagaan ang ating kalikasan. Ayan, inyo nang nalaman ang iba't ibang likas na yaman meron ang Pilipinas at ang wastong paraan ng pangangasiwa at pangangalaga sa mga ito. Sa pagkakataong ito ay atin nang susubukin ang inyong kaalaman sa ating naging aralin ngayong araw. Handa na ba ang lahat? Ihanda na ang inyong learning activity sheets, ballpen, at papel. Para sa inyong unang gawain, narito ang panuto. Lagyan ng check ang bilang kung masto ang pangangalaga at pangangasiwa ng kalikasan o likas na yaman ng bansa at X naman kung hindi. Para sa unang bilang, paggamit ng mga organikong pataba sa mga pananim. Anong sagot mga bata? Tama! Check ang tamang sagot. Ikalawang bilang, pagbawas sa paggamit ng plastic. Kung ang sagot nyo ay tama, magaling dahil ito ang tamang sagot. Ikatlo, pagtatanim ng mga punong kahoy bilang pamalit sa mga pinutol. Uulitin ko, pagtatanim ng mga punong kahoy bilang pamalit sa mga pinutol. Ano ang sagot mga bata? Napakahusay. Check ang tamang sagot. Kaapat na bilang, iligal na pagputol ng mga punong kahoy sa kagubatan at kabundukan. Uulitin ko, iligal na pagputol ng mga punong kahoy sa kagubatan at kabundukan. Kung ang isinagot nyo ay X, tama kayo mga bata. X ang tamang sagot. At para naman sa ikalimang bilang, pagpapahintulot na pagtayo ng mga establishmento at pabahay sa mga estero at dalampasigan. Uulitin ko, pagpapahintulot na pagtayo ng mga establishmento at pabahay sa mga estero at dalampasigan. Kung ang inyong sagot ay X, napakagaling. Kayo ay tama. Nakuha ba lahat mga bata? Sa mga nakakuha ng perfect score, binabati ko kayo. At para naman sa mga may ilang pagkakamali, laging tandaan na may puwang palagi ang pagpapabuti. Magpasa pa at pagbutihin pa ang inyong pag-aaral. Halina't subukin pa natin ang inyong naiintindihan sa ating aralin. Ihanda muli ang inyong learning activity sheets, ballpen at papel. Para sa ating ikalawang pagsasanay, narito ang panuto. Isulat ang tama kung ang mga paraan ng pangangasiwa at pangangalaga ng likas na yaman ay wasto at mali naman kung hindi. Uulitin ko, isulat ang tama kung ang mga paraan ng pangangasiwa at pangangalaga ng likas na yaman ay wasto at mali naman kung hindi wasto. Isulat ang inyong mga sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, iiwasan ang pagtatapon ng basura sa mga yamang tubig. Uulitin ko, iiwasan ang pagtatapon ng basura sa mga yamang tubig.
Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Ipagwawalang bahala ang mga batas pangkalikasan. Ipagwawalang bahala ang mga batas pangkalikasan. Kung ang sagot mo ay mali, tama ka. Ikatlong bilang, gawin ang programang reduce, reuse, at recycle. Uulitin ko, gawin ang programang reduce, reuse, at recycle. Ang wastong sagot ay tama. Para naman sa ikaapat na bilang, pagpapanatili ng kalinisan sa paligid, lalo na sa mga lugar na dinarayo ng mga turista. Pagpapanatili ng kalinisan sa paligid, lalo na sa mga lugar na dinarayo ng mga turista. Anong sagot niyo mga bata? Mahusay. Ang kaisipang ito ay tama. At para sa ating ikalimang bilang, sirain ang mga halaman sa mga parke at puok palaruan. Sirain ang mga halaman sa parke at puok palaruan. Kung ang sagot nyo ay mali, napakahusay. Kayo ay tama. Tama ba lahat ang inyong sagot, mga bata? Mahusay kung ganon. At para naman sa inyong huling pagsasanay, magtala ng 5 paraan ng wastong pangangasiwa at pangangalaga ng mga likas na yaman ng bansa. Ulitin ko. Magtala ng 5 paraan ng wastong pangangasiwa at pangangalaga ng mga likas na yaman ng bansa. Natandaan niyo ba ang mga wastong pangangasiwa at pangangalaga ng mga likas na yaman, mga bata? Mahusay kung ganon. Dahil narito ang ilan sa mga wastong pangangasiwa at pangangalaga ng mga likas na yaman ng bansa. Una, pagtatanim ng mga puno at halaman. Pangalawa, pangangalaga sa mga halaman sa paligid. Pangatlo, pag-iwas sa pagkakaingin at pagsusunog ng mga puno sa kagubatan at kabundukan. Pang-apat, pag-iwas sa paggamit ng nakasasamang kemikal sa mga pananim. Pang-lima, pangangalaga sa mga hayop sa kagubatan at kabundukan. Pang-anim, pag-iwas sa paggamit ng dinamita sa pangingisda. Pang-pito, pagpapatayo ng mga water treatment plants. At kumalo, pakikilahok sa mga proyekto o programang pangkapaligiran at pangkalikasan. Naitala niyo ba ang mga ito, mga bata? Bilib naman ako sa inyo dahil madali ninyong nasagutan ang ating panghuling pagsasanay. At malamang, nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot. Tunay ngang kayo ay nakinig ng mabuti sa ating talakayan. Laging tandaan na bilang isang Pilipino ay nararapat lamang na malaman at isagawa natin ang mga paraan ng wastong pangangasiwa at pangangalaga
ng mga likas na yaman ng ating bansa. Para sa inyong refleksyon, bilang isang bata at mabuting mamamayan ng Pilipinas, ano ang maitutulong mo upang mapanatiling maayos at kaaya-aya ang mga likas na yaman sa iyong komunidad? Bilang isang bata at mabuting mamamayan ng Pilipinas, ano ang maitutulong mo upang mapanatiling maayos at kaaya-aya ang mga likas na yaman sa iyong komunidad? O hayan, tapos na ang ating aralin para sa araw na ito. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating naging talakayan. Muli, ako ang inyong gurong paghimpapawid sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Ginang Julian D. Santiago, na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Izrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ngayong Kapaskuhan, ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. For Typhoon Odette. Tulong tayo, Kapinoy, upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page.
Thank you to Jessie De La Cruz Fernandez, Various Clothings, The Barber Salon and Spa Paniki Tarlac, cash donation, Nerissa G. Maaya, cash donation, Aqua Park Water Station, Palak Victoria Tarlac, 1 cavan of rice, 4K Empanada Best Snack Bar, SM City Tarlac, cash donation, Seroptimus International Tarlac Chapter, Rosana Cotero, cash donation, Alicia Frio, cash donation, Marilyn Tiamzon, cash donation, Lino Magat, Various Clothes, DWXT-FM, DCTC-AM, and RTV 26 employees, 1 cavan of rice. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Magandang buhay sa mga minamahal naming magulang at mag-aaral sa ika-4 na baitan. Hello sa inyong lahat! Halina at matuto sa ating Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac, at sa bayang napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26, Facebook Live Stream at Converge Cable TV, Channel 100. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Lady Karen C. Florendo, sumasahimpapawid mula rito sa bayan ng Kamiling Tarlac at maghahatid sa inyo ng makabuluhang kaalaman,
sa edukasyon pantahanan at pangkabuhayan, sining pantahanan sa ika-4 na baita. Mga bata, handa na ba kayo sa ating aralin ngayong umaga? Magaling mga bata! Sa puntong ito, nais kong ihanda ang inyong mga sarili at makinig ng mabuti sa ating aralin ngayong umaga. Kung gusto niyong sumagot o meron kayong mga katanungan, maaari ninyong i-comment o i-type sa chat box na makikita sa inyong screen. At sa mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Ang ating aralin ay tungkol sa wastong pangangalaga ng kasuotan. Sa araling ito, kayo ay inaasahang nakikilala ang mga uri ng kasuotan, napapangalagaan ang sariling kasuotan at naiisa-isa ang mga paraan ng pagpapanatiling malinis ang kasuotan. Ngunit bago natin simulan ang ating panibagong aralin, nais kong magbalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Naalala niyo pa ba ang ating nakaraang aralin, mga bata? Magaling! Noong nakaraang aralin, ay napag-aralan natin ang iba't ibang paraan ng paglalagay ng abono o pataba sa halaman. Ano-ano na nga ba ulit ang mga paraang ito? Mahusay mga bata! Ito ay ang broadcasting method, side dressing method, foliar application method, ring method, o paraang pabilog at basal application method. Mahusay mga bata! Natutuwa ako dahil tandang-tanda niyo pa ang ating nakaraang aralin. Bago natin talakayin ang wastong pangangalaga ng kasuotan, ay bigyang kahulugan muna natin ang salitang kasuotan at isa-isahin ang mga uri nito. Ano nga ba ang kasuotan? Ang kasuotan ay nagbibigay proteksyon sa ating katawan. Ito ay isinusuot upang isanggalang ang ating katawan sa init, ulan, at lamig. Ano-ano ang iba't ibang uri ng kasuotan? May iba't ibang uri tayong kasuotang ginagamit sa iba't ibang pagkakataon. Ito ay dapat isinusuot sa wastong panahon o okasyon. Ito ay maaaring pangkatin sa mga uri nito ayon sa pagkakalaan at panahong panggagamitan. Ang unang uri ng kasuotan ay ang damit pambahay. Ito ay maluwag at maginhawa sa katawan, katulad ng duster, shorts, t-shirt at mga lumang ngunit maayos pang damit. Ang ikalawang uri na ating tatalakayin ay ang damit pamasok. Karaniwang blusa at palda para sa kababaihan at polo at pantalon o shorts sa mga kalalakihan gaya ng uniforme. Meron din tayong tinatawag na damit pang-alis o panlakad. Ito ay naiiba sa pangkaraniwang damit. Ito ay magara na ginagamit kapag may okasyon tulad ng pista, handaan, salo-salo o iba pang pagdiriwang na dadaluhan. Ika-4 ay ang damit panlaro. Ang damit panlaro ay magaan at maluwag upang maging malaya at maginhawa ang pagkilos ng katawan. Ang mga halimbawa nito ay kamiseta, t-shirts, shorts, at bloomer. Ika-5 ay ang damit pantulog. Ang damit pantulog ay manipis, maluwang at maginhawa
tulad ng pajama at nightgown. Ang luma at malinis na damit ay pwede rin pantulog. Ang mahalaga ay ugaliing magpalit ng damit bago matulog. Meron din tayong mga damit na pantag-init, pantaglamig, pantag-ulan, at damit panloob. Ang damit pantag-init ay manipis at nagbibigay ng magaan na pakiramdam sa katawan, kaya isinusuot kapag mainit ang panahon. Yari ito sa telang bulak o cotton, kaya naiiwasan ang pagkatuyo ng pawis sa katawan. Ang damit pantaglamig naman ay yari sa makapal na tela o kaya ay galing sa hayop tulad ng tupa. Ito ay nagbibigay proteksyon sa katawan upang di ito makaramdam ng ginaw. Ang halimbawa nito ay jacket at sweater. Talakayin naman natin ngayon ang damit pantag-ulan. Ito ay kasuotang yari sa plastik o goma. Ipinapatong ito sa damit upang hindi mabasa ng ulan. Proteksyon din ito laban sa lamig. Ang halimbawa nito ay kapote at jacket pantag-ulan. Panghuli ay ang mga damit panloob. Ito ay ginagamit upang magbigay proteksyon sa katawan lalo na sa masiselang bahagi nito. Kabilang sa damit panloob ang kamison, kamiseta, sando, salawal, panty at brief. At ngayon, dumako naman tayo sa mga ilang paraan upang mapangalagaan ang kasuotan. Una, huwag umupo kung saang-saang lugar nang hindi marumihan ang damit o pantalon. Siguraduhin malinis ang lugar na uupuan. Ikalawa, magsuot ng angkop na kasuotan ayon sa gawain. Huwag gawing panlaro ang damit pamasok sa paaralan. Ingatan ang palda ng uniforme o anumang damit. Huwag itong hahayaang magusot sa pag-upo. Ayusin muna ang pleats ng palda bago umupo. Kapag namantsahan o narumihan ang damit, labhan ito agad para madaling matanggal at hindi gaanong kumapit sa damit ang dumi o mantsa. Gumamit ng bleach para tanggalin ang dumi o mantsa. Gamitin ang naaayon sa kulay ng damit. May Clorox para sa puting damit at bleach para sa may kulay na damit. Kapag natastas ang laylayan ng damit o nasira ang bahagi ng damit, tahiin ito kaagad upang hindi ito lumaki. Alagaan ang mga damit at iba pang gamit sa pamamagitan ng paglalagay ng mga ito sa tamang lagayan gaya ng sa loob ng cabinet. Naunawaan ba ninyong mabuti ang mga uri ng kasuotan, mga bata? Napakahusay! Upang lubusan ninyo itong matandaan, isa-isahin natin muli ang mga uri ng kasuotan. Maaari mo itong isulat sa inyong notebook o screenshot sa inyong mga cellphone upang hindi mo ito makalimutan. Narito muli ang mga uri ng kasuotan. Una, damit pambahay. Ikalawa, damit pamasok. Ikatlo, damit pangalis o panlakad. Ikaapat, damit panlaro. Ikalima, damit pantulog. At meron din tayong mga damit na pantag-init, pantaglamig, pantag-ulan, at damit panloob. Mga bata, laging tatandaan, isa sa mga dapat nating gawin at ayusin ay ang ating mga sariling kasuotan. May iba't ibang uri ng kasuotan na dapat nating panatilihing maayos at malinis ang mga ito tuwing kailangang gamitin. Kinakailangan din
Alam natin ang mga uri ng kasuotan na isusuot ayon sa panahon at pupuntahan o pagdadaluhan. Mahalagang alam natin ang mga paraan ng pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng mga ito. Sa puntong ito ay oras na upang sukatin ang inyong kaalaman. Ihanda ng inyong learning activity sheets at ballpen. O di kaya'y i-type ang inyong mga sagot sa chat box o sa comment section. Meron kayong 5 segundo para sumagot sa bawat bilang. Handa na ba kayo mga bata? Magaling! Simulan na natin at makinig kayo ng mabuti. Narito ang panuto. Isulat ang titik ng tamang sagot. Una, alin sa mga sumusunod ang dapat na isinusuot bilang pantulog? Uulitin ko. Alin sa mga sumusunod ang dapat na isinusuot bilang pantulog? A. Kapote. B. Bloomer. C. Pajama. D. Maong at polo. Ikalawang tanong. Upang hindi magusot sa pag-upo ang palda, ano ang dapat gawin? Ulitin ko ang tanong. Upang hindi magusot sa pag-upo ang palda, ano ang dapat gawin? A. Umupo kaagad. B. Umupo kahit saan. C. Gumalaw habang nakaupo. O D. Ayusin muna ang pleats bago umupo. Ikatlo, nasira ang iyong uniforme. Ano ang gagawin mo? Ulitin ko, nasira ang iyong uniforme. Ano ang gagawin mo? A. Itapon na. B. Tahiin kaagad. C. Labhan kaagad. D. Lagyan ng pandikit. Ika-4, saan natin dapat ilagay ang mga tinuping damit para hindi madumihan? Saan natin dapat ilagay ang mga tinuping damit para hindi madumihan? A. Karton. B. Basket. C. Cabinet. O D. Ilagay na lang kahit saan. Ika-5, anong kasuotan ang dapat na isinusuot sa paglalaro? Anong kasuotan ang dapat na isinusuot sa paglalaro? A. Pantalon. B. Pajama. C. Panlakad. O D. Pambahay. Tignan natin kung tama ang inyong mga kasagutan, mga bata. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay titik C. Sa ikalawang bilang ay titik D. Sa ikatlong bilang ay titik B. Sa ika-4 na bilang naman ay titik C. At ang panghuling bilang ay titik D. Tama ba ang inyong mga kasagutan, mga bata? Sino sa inyo ang nakakuha lahat ng tamang sagot? Mahusay! Ang galing-galing nyo! Sino naman ang nakakuha ng 3 hanggang 4 na tamang sagot? Magaling! Ipagpatuloy nyo pa ang pag-aaral ng mabuti. At sino ang nakakuha ng 1 hanggang tamang sagot? Pag-igihan pang mabuti ang pag-aaral, mga bata. Mahusay! Binabati ko kayong lahat
dahil naunawaan ninyo ang ating aralin ngayong umaga. Para naman sa inyong takdang aralin, sa loob ng inyong bahay, ay subukan mong gawin ang mga bagay na alam mong makatutulong sa pag-aalaga ng inyong kasuotan. Humingi ng gabay sa magulang upang maisagawa ito ng maayos. Ulitin ko, sa loob ng inyong bahay, ay subukan mong gawin ang mga bagay na alam mong makatutulong sa pag-aalaga ng inyong kasuotan. Humingi ng gabay sa mga magulang upang ito ay magawa ng maayos. Ngayon naman ay babasahin ko ang inyong mga katanungan. Heto, may tanong si Kyle. Ma'am, kailan po dapat magpalit ng damit panloob? Ulitin ko yung tanong niya. Kailan po dapat magpalit ng damit panloob? Magandang tanong yan, Kyle. Dapat magpalit ng damit panloob araw-araw para mapanatiling mabango ang iyong amoy kahit saan ka magpunta. Ayos ba? Ayos na ayos! May isa pang tanong galing naman kay Danica. Ma'am, ano po ang maaari nating gamitin upang matanggal ang mantsa ng damit? Ulitin ko, ano po ang maaari nating gamitin upang matanggal ang mantsa ng damit? Napakahalagang tanong yan, Danica. Maaari tayong gumamit ng bleach para matanggal ang mantsa ng ating damit. Isang leksyon na naman ang ating natutunan ngayong umaga. Inaasahan ko na inyong isasapuso at isasagawa ang mga napag-aralan natin ngayong araw. Sa ngalan ng Project Shine Aral TarlakHenyo, mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Hatid sa inyo ng DEPED Tarlac Province. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Lady Karen C. Florendo, na nagsasabing, huwag kalilimutan ang hashtag Eden. Easy, doable, enjoyable now in edukasyong pantahanan at pangkabuhayan. At ang kaalaman, kabuhayan, at kinabukasan sa ETT matatagpuan. Hanggang sa muli! Amen. Naalala mo ba yung ECQ, MECQ, GCQ at MGCQ? Ngayon, dalawa na lang ito, ECQ at GCQ na lamang. Sa ilalim ng GCQ, meron tayong tinatawag na COVID-19 Alert Level System. Ito ay bahagi ng pinakabagong Community Quarantine Classification, kung saan may alert level system na nahahati sa 5. Ang level ay nababase sa case transmission, total bed utilization rate at ICU utilization rate ng isang syudad o munisipalidad. Ang bagong classification system ay binuo ng IATF upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Ito ay nakabase sa mga alituntunin ng 3C strategy na closed, crowded at close contact. Ang bagong sistema ay sinusubukan pa lang sa Metro Manila gamit ang Alert Level 4. Pero ano nga ba ang mangyayari sa level na ito? Tulad ng dati, mayroon pa ring mga bawal lumabas. Ito ay ang mga taong ang edad ay mababa sa 18 taong gulang. Mga may edad na higit sa 65. Mga may immunodeficiency, comorbidities o iba pang mga health risk. At mga buntis,
maliban kung lalabas sila para sa essential goods at services at kung sila ay nagtatrabaho sa mga industriya o opisina na pinapayagang mag-operate. Maaari namang lumabas ang mga authorized persons outside residence o APOR at ang mga nagtatrabaho sa mga pinapayagang opisina o establishmento. Ang intrazonal o interzonal travel ay pinahihintulutan lamang depende sa LGU ng pupuntahang lugar. Maaari namang mag-ehersisyo ang mga residente sa labas ng kanilang bahay. Kailangan lamang tiyakin na hindi sila lalabas sa kanilang barangay o mga subdivision at panatilihin ang pagsunod sa mga minimum public health standards. Sa ilalim ng Alert Level 4, hindi pinapayagan ang mga sumusunod na aktibidad na high risk for transmission. Pinapayagan pa rin namang mag-operate ang ilang essential stores tulad ng grocery at butika. Para sa mga restaurant, maaaring mag-dine-in sa alfresco o outdoor restaurants pero hanggang 30% capacity lamang. Pinapayagan naman ang indoor dine-in ng 10% capacity pero para lamang sa mga bakunado. Samantala, upang matiyak ang seguridad ng customers, kailangan maglagay pa rin ng acrylic divider sa mga lamesa, magsagawa ng regular na disinfection, at magpatupad ng tamang seating arrangement ang bawat restaurant. Tungkulin rin ng restaurant na tiyakin na ang lahat ng kanilang empleyado ay fully vaccinated. Kagaya ng ibang alert levels, 100% fully operational ang lahat ng take-out delivery services. Anumang oras ay maaaring magpatupad o magrekomenda ang LGU ng pagbabago sa kapasidad ng kada restaurant depende sa kaso ng COVID-19 sa kanilang bayan. Pinapayagan ang 10% capacity para sa mga indoor barbershop o salon, samantalang 30% capacity naman para sa mga outdoor shops. Kailangan ding tiyakin na lahat ay fully vaccinated at laging sumusunod sa minimum public health standard. Maaari pa ring magsagawa ng lamay, misa, at iba pang religious at necrological activities sa ilalim ng Alert Level 4. Tiyakin lamang na sundin ang 30% capacity para sa outdoor na pwedeng itaas hanggang 40% capacity para sa mga bakunado. Samantalang ang mga pari, pastor, imam o sino mang mag-assist sa simbahan ay kinakailangang fully vaccinated at ang mga lamay ay limitado lamang sa mga immediate family members. Patuloy ding hinihikayat ang mga kumpanya na ipatupad ang work from home arrangement. Habang nananatiling fully operational naman ang mga government agencies, ngunit papayagan lamang ito hanggang 20% on-site capacity. Tandaan, ang mga granular lockdown o alert levels ay pansamantala lamang. Laging sundin ang minimum public health standards para maiwasan ang pagkalat ng virus. Magpabakuna rin tayo kapag nabigyan ng pagkakataon. Makipagtulungan tayo sa ating pamahalaan upang magtagumpay sa ating laban sa pandemyang COVID-19. Stay safe, stay at home. Para sa mga karagdagang impormasyon, i-follow ang mga social media platform ng gobyerno tulad ng DOH, NTF COVID-19 at PCOO. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ngayong Kapaskuhan, ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. For Typhoon Odette. Tulong tayo, Kapinoy, upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Thank you to Jessie de la Cruz Fernandez, Various Clothings, The Barber Salon and Spa Paniki Tarlac, cash donation, Nerissa G. Maaya, cash donation, Aqua Park Water Station, Palak, Victoria Tarlac, 1 cavan of rice, 4K Empanada Best Snack Bar, SM City Tarlac, cash donation, Seroptimus International Tarlac Chapter, Rosana Cotero, cash donation, Alicia Frio, cash donation, Marilyn Tiamzon, cash donation, Lino Magat, Various Clothes, DWXT-FM, DCTC-AM, and RTV 26 employees, 1 cavan of rice. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Narito akong muli, Madam Rhea Beth Tresvalles Pascua, ang inyong teacher broadcaster sa Musika 4. Ako ay natutuwa dahil muli na naman tayong magkakasama upang magkaroon ng makabuluhang pag-aaral sa musika. Sana ay marami kayong matutunan ngayong araw na ito. Bago tayo magsimula, tiyakin muna na kayo ay nasa komportable at maayos na lugar habang nakikinig sa ating aralin. Hindi ba noong nakaraang araw, tinalakay natin ang mga bagong aralin sa Musika 4 sa ikalawang markahan? Ito ay ang pagkilala ng ngalang pantono sa G-clef staff at ang daloy ng musika. Ngayon naman, magkakaroon tayo ng panibagong leksyon. Handa na ba kayo? Sa puntong ito, maaari na ninyong kunin ang inyong mga compendium of notes sa Music 4 at Learning Activity Sheet para sa leksyon ukol sa pagkilala ng pinakamataas at pinakamababang antas ng mga nota sa musika. Ihanda na rin ang inyong panulat para sa pagsagot ng mga gawain. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tunog na pinakamababa at pinakamataas. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang makilala ninyo ang mga tunog na pinakamataas at pinakamababa at masuri ang mga nota base sa range ng tunog nito. Ngunit bago natin talakayin ang inyong bagong aralin, tayo muna ay magbabalik-aral sa ating napag-aralan ukol sa mga ngalang pantono sa G-clef staff. Alam nyo bang maaari tayong makabuo ng mga salita sa pamamagitan ng paggamit ng pitch name o ngalang pantono? Narito ang halimbawa. Magkakabuo tayo ng salitang bed o kama kung ating pagsasama-samahin ang mga ngalang pantono. Kung ang unang tono ay nasa ikatlong linya, hindi ba ito ay titik B? Ang kasunod naman na tono ay nasa unang linya. Ito naman ay E. At kung ang huling pitch ay nasa ikaapat na linya, ito ay D. Sa makatwid, makakabuo tayo ng salitang Ingles na bed. Tingnan natin kung naisaulan na ninyo ang mga ngalang pantono. Ang kailangan lang ninyong gawin ay isulat ang pitch name o ngalang pantono na ilalarawan ko sa inyo. Sa mga nanonood sa kanilang mga TV at nakikinig sa kanilang mga radyo, isulat ang inyong kasagutan sa papel. Sa mga nanonood naman sa FB Live, maaari ninyong isulat ang inyong kasagutan sa chat box. Para sa unang bilang, ang unang ngalang pantono na ito ay nasa ikatlong guhit ng staff. Isulat na ang inyong kasagutan. Ang ikalawang pitch o tono naman ay nasa ikalawang puwang. Isulat ang inyong kasagutan. Ang ikatlo namang pantono ay matatagpuan sa ikalawang linya ng staff. Isulat ulit ang inyong kasagutan. Ano ang nabuo ninyong salita sa Ingles? Isulat nga muli ang inyong kasagutan. Kung ang sagot ninyo ay bag, binabati ko kayo ng magaling! Tama ang inyong kasagutan. Ang pitch name na B ay ang ikatlong linya ng staff. Ang A naman ay ikalawang puwang
At ang G ay ang ikalawang linya ng staff o limb guhit. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Ang una nating pitch o tono ay nasa ikaapat na linya ng limb guhit. Isulat ang inyong kasagutan. Ang pangalawa namang ngalang pantono ay nasa ikalawang puwang ng staff. Isulat muli ang inyong kasagutan. Ang pangatlo naman ay nasa ikatlong linya ng staff. Ano ang nabuo ninyong salita sa Ingles? Isulat ang inyong kasagutan. At ang tamang sagot ay DAB. Ang nasa ikaapat na linya ng staff ay D. Ang A naman ay nasa ikalawang puwang. At ang ikatlo naman ng ngalang pantono ay B. Dahil ito ay nasa ikatlong linya ng staff o limb guhit. Para naman sa pangatlong bilang, ang ngalang pantono na ito ay nasa ikaapat na linya ng staff. Ano ang inyong sagot? Ang susunod naman na tono ay nasa ikaapat na puwang. Isulat muli ang inyong sagot. Ang susunod naman na tono ay nasa ikaapat na puwang. Ano ang inyong sagot? Ang ngalang pantono na ito ay ang ikalawang puwang ng staff. Sulat ang inyong sagot. At ang panghuli, ang ngalang pantono na ito ay unang puwang ng staff o limb guhit. Sa pagkakataong ito, ano ang nabuo ninyong salita? Ang tamang sagot ay deaf. Ang ikatlong puwang ay ang D. Ang ikalimang puwang ay naman ay E. Ang ikalawang puwang naman ay A. At ang panghuli ay F na ikalimang linya ng staff. Congratulations sa mga nakakuha ng tamang sagot at sa mga sumubok na sumagot ng tama. Sa puntong ito, darako na tayo sa ating panibagong aralin. Ang tunog na pinakamababa at pinakamataas. Buklatin ang inyong learning activity sheet sa ikalawang pahina. Makikita dito ang lunsarang awit na may pamagat na Salidomay. Ang Salidomay ay katutubong awitin ng mga igurot o kalinga mula sa bulubundukin ng Cordillera. Ating suriin ang bahagi ng musical notation ng awiting Salidomay. Ano nga ba ang time signature ng awitin? Kung ang sagot ninyo ay 2-4, ito ay tama. Ano-ano naman ang mga uri ng nota na makikita sa awiting Salidomay? Ang tamang sagot ay 8th note, quarter note, 16th note, at half note. Ngayon naman ay babasahin natin ang liriko ng Salidomay. Sabayan ninyo ako ha. Ay ni manang ko, inasawat soldado. Ay, Salidomay, Salidomay diwas. Marbak ko mariyay bantay, maghaburan diyay baybay. Ay, Salidomay, Salidomay diwas. Ngayon naman ay pakinggan na muna natin ang awit.
Sa pagkakataong ito, atin nang sabayan ang awit. Napansin ba ninyong may pababa at pataas na daloy ang melodiya ng awiting Salidomay? Alam ba ninyo na ang higit na ikinagaganda ng isang awit ay ang pagkakaroon ng iba't ibang antas na tono na maaaring awitin sa pinakamataas at pinakamababang himig. Maaaring mabigyan ng damdamin ang taas at baba ng tono kung ang paraan ng pag-awit ay may tamang range o antas ng boses. Ang range ay tumutukoy sa layo o agwat ng mga nota sa pagitan ng pinakamababa at pinakamataas na tono ng awit. Maaaring matukoy ang range ng mga tono o tunog kung may malawak na pagitan at maikling pagitan sa pamamagitan ng musical score ng mga awit. Tingnan ninyo ang larawan sa ikaliwa na nasa unang pahina ng inyong activity sheet. Mahalaga na malaman muna natin kung alin ang pinakamataas at pinakamababang tono upang malaman natin ang range o layo nila sa isa't isa. Kung ating papansinin ang larawan ng staff o limguhit, ito ay may mga nota na sumisimbolo sa bawat tunog. Ang mga nota na nasa ibaba ay may mababang tono o tunog. Saan sa staff o limguhit matatagpuan ang may mababang tunog? Kung ang sagot ninyo ay nasa unang linya ng staff o limguhit, tama. Ang ngalang pangtono nito ay I o Mi. Saang bahagi naman ng staff o limguhit matatagpuan ang may mataas na tono o tunog? Ang tamang sagot ay ikalimang linya ng ating staff. At ito ay ang sofa syllable na F o pa. Ang E at F ay masasabi nating may malawak na pagitan. Upang mas lalo pa nating maintindihan, ating pakinggan ang tunog ng mga ito. Ngayon naman, babalikan natin ang larawan ng awiting Salidomay. Tutukuyin natin ang pinakamababa at pinakamataas na tono o nota nito. Atin ding alamin ang range ng mga ito. Ang mga notang nakakulong ng parisukat ay ang pinakamababang tono.
Ang nabilugan naman ay ang pinakamataas na tono. Ano ang pinakamababang tono sa awitin? Isulat ang ngalang pantono na ito. Tama! Ito ay ang tono na nasa ledger line sa ibabang bahagi ng staff. At ito ay ang C or Do. Ano naman ang pinakamataas na tono sa awiting salidomide? Tama! Ito ay ang D o Re. Dahil ito ay nasa ika-4 na linya ng staff. Ano naman ang range ng C, O, Do, at D, O, Re? Ang tamang sagot ay malawak na pagitan. Tingnan natin kung alam na ninyo ang range sa pagitan ng mga tono. Ang unang nota ay nasa ledger line na nasa ibabang bahagi ng staff. At ang pangalawang nota ay nasa ika-5 linya ng staff. Ano ang range ng mga ito? Ang tamang sagot, pakinggan muna natin. Tamang sagot ay malawak na pagitan. Para naman sa pangalawang bilang, ang unang nota ay nasa unang linya ng staff. At ang ikalawang nota naman ay nasa ikalawang linya ng staff. Ano ang range ng mga ito? Ating pakinggan. Kung ang sagot ninyo ay maikling pagitan, binabati ko kayo ng magaling. Sa ikatlong bilang naman, ang unang nota ay nasa ikalawang puwang. Ang ikalawang nota naman ay nasa ikatlong puwang. Ano ang range ng mga tono nito? Ating pakinggan. Ang tamang sagot ay maikling pagitan. Para sa ika-4 na bilang, ang unang tono ay nasa ledger line at ang ikalawang nota ay nasa ika-4 na puwan. Ano ang range ng tono ng mga ito? Ang tamang sagot ay malawak na pagitan. Tingnan naman sa inyong activity sheet ang hulwarang himig ng pentik manok. Ang pentik manok ay awiting pambata ng mga bagobo o pinakaunang grupo ng mga katutubo na natagpuan ng mga Espanyol sa Mindanao. Basahin muna natin ang liriko ng awitin. Sabayan ninyo ako ha. Pentik manok matapang, liyo dang al migsang-al. Tonbag baka mitamped, tamped kamak kayama. Sumog bakik kasila. Ngayon naman, basahin natin ang Tagalog translation nito. Ang manok hulihin na, umiligid sa bitag. Ang manok katayin na, kahoy ay igatong na.
ang kamote lagana. Sa pagkakataong ito, pakinggan na muna natin ang melodiya ng Pentik Manok. Ngayon naman, ating sabayan ang awitin. Sa puntong ito, susuriin naman natin ang musical piece o sheet music ng awitin. Ano na ulit ang pamagat ng awit? Tama! Ang pamagat ng awit ay Pentik Manok. Ano ang time signature ng awitin? Kung ang sagot ninyo ay 2-4, tama kayo dyan. Ano naman ang mga uri ng nota na ginamit sa awitin? Kung ang sagot ninyo ay 8th note at quarter note, tama ulit kayo. Sa pagkakataong ito, ating susuriin ang pinakamataas at pinakamababang tono ng awiting Pentik Manok at ang range o lawak ng pagitan ng mga tono nito. Ano ang pinakamataas na tono ng awitin? Ito ay D-O, Re. Ito ay ang nota na nasa ika-4 na linya ng staff o lim guhit. Ano naman ang pinakamababang tono ng awitin? Ito ay G o So. Dahil ito ay nasa ikalawang linya naman ng ating staff. Ano naman ang range ng D-O, Re at G-O, So? Ito ay may maikling pagitan lamang. Sa puntong ito, kayo ay magsusuri ng range ng mga musical phrases. Mula sa inyong mga activity sheet, sagutin ninyo ang gawain 1. Isusulat ninyo sapat lang kung malawak o maikli ang range ng mga sumusunod na musical phrase. Tandaan, tukuyin muna ang pinakamababa at pinakamataas na tono ng phrase upang malaman ang range nito. At yan ay ipapasa ninyo sa inyong MAPE teacher pag natapos nyo na during your distribution and retrieval of modules. Muli mga bata, maraming salamat sa pakikinig. Sana ay natuto kayo ngayong araw na ito. Ako si Madam Rhea Beth Tresvalias Pascua, ang inyong teacher broadcaster sa Musika 4. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino sa
saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radio Pilipino, sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYN 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santo, DXOC 1494, Ozami, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
and good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen via Converge Cable TV, Channel 100. I am Michelle Ann Santiago, your teacher broadcaster for English 5, giving you this remote live broadcast all the way from Ramos Tarlac. Join me in a 25-minute learning experience in the world of English. How are you all doing today? Well, I hope everyone is doing great as we start our lesson. After all, it's a wonderful day and a beautiful life to start a new day full of learning with excitement. As we begin with our lesson, make sure that you are all sitting comfortably, far from noise, so you can hear me loud and clear, okay? Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your learning activity sheet, pen, and paper. If you have questions or clarifications about our lesson today, just type your message on the comment section if you're watching our Facebook Live. So, are you ready, grade 5 learners? Fantastic! Be prepared as we shall now start an exciting adventure in composing clear and coherent sentences using appropriate structures, modals expressing ability, possibility, permission, or obligation. But we will focus on modals expressing ability, possibility, permission, or obligation. At the end of the discussion, you, grade 5 pupils, are able to identify common modals, can, could, may, must, and might in sentences. Also, after this lesson, you are able to use modals can, could, may, might, and must, and compose clear and coherent sentences using correct modals. Are you ready, children? Let's get started. Let us have a short review of your previous lesson with Teacher Marian Hinese Tabile last Thursday by answering the Activity 1 in your activity sheet. Here is the direction. Write the following underlined verb or verb phrases in the correct column in the table below. The first one is done for you. For number 1 sentence, I am reading this sentence right now. And the answer is correct, children. The verb phrase I'm reading is in the present progressive aspect of verb. How about in number 2 sentence? Laila and Shaila were shooting when the director decided to change the location. And the answer is very good, children. Were shooting is in the past progressive aspect of verb. Let's move on to the next number. The wind is blowing gently today. The correct answer is, you're right, kids. The verb phrase is blowing is in the present progressive aspect of verb. Let's move on to number 4. We are praying for your health and safety. What is the answer? Amazing, kids! The verb phrase are praying is in the present progressive aspect of verb. And now, for the last number. Many students will be learning the lessons easier through online platforms. Again, what is the verb phrase used in sentence number 5? Yes, we'll be learning.
And what aspect of verb is this? Excellent! Verb phrase we'll be learning is in the future progressive aspect of verb. Did you get all the correct answer? Then you did a great job, children. I guess you are now ready for our new lesson, which is compose clear and coherent sentences using appropriate structures. Models expressing ability, possibility, permission, or obligation. Now, what is modal? Modals are special verbs that indicate action or condition. Modals are helping verbs used with a principal or main verb. When placed before a verb, each modal can provide and are used to express different things. The commonly used modals are can, could, may, might, must, shall, should, will, and would. But we will focus on the modals can, could, may, might, and must. In order for you to use modals correctly, it is very important to understand their meanings and functions. Listen very carefully, children. The first thing that we will discuss is the modal can. Can expresses a present ability or an ability that still exists. For example, number 1, I can cook rice by myself. What is the main verb used in the sentence? Correct, kids. Cook. Now, what is the modal verb used? Excellent, kids. Can. Can expresses ability in the sentence. Ability to what? Yes, ability to cook rice. Let's move on to example number 2. Mars can sing high notes. What is the main verb used in the sentence? Very good, children. Sing. And what is the modal used? You're right, kids. Can. And what does it express? Excellent, kids. It expresses the ability of Mars in singing high notes. Can also expresses a possibility. First example. Excessive exposure to sunlight can cause cancer. What is the verb used in example number 1? Yes, correct, kids. Cause. The modal we use is great, kids. Can. What is the possible to happen when you are exposed to sunlight excessively? Amazing, kids! It can cause cancer when you are exposed to sunlight excessively. Next example. Eating fruits can make your skin smooth. What is the main verb we use here? Yes, very good, kids. The main verb is make. It is helped by the modal can to show what? Excellent, kids! To show possibility of having smooth skin when we eat fruits. Next is the modal could. Could expresses a past ability or an ability that only existed in the past. It is the past form of can. Here is example number 1. My grandfather could carry a sack of rice when he was young. What is the main verb we use in the sentence? Right, kids. The main verb is carry. And what is the modal we used? Great, kids. The modal is could. In this sentence, grandfather had ability in the past to do carry a sack of rice. And that ability
was when he was young. Another example. I could play the guitar when I was a child. What is the modal and main verb used in the sentence? Correct, kids. Could play. The ability to play a guitar when I was a child. Next is the modal may. May expresses a possibility. Here is example number 1, children. The low pressure area may turn into a typhoon. Again, what is the modal and verb used in the sentence? Correct, kids. The modal is may and the main verb is turn. In the sentence, there is a possibility that the low pressure area may turn into a typhoon. Another example. Jack may get upset if he loses the game. Again, the modal and main verb used is correct, kids. The modal and main verb used in the sentence is may and get. Here, the modal may means possibility that Jack will get upset if he loses the game. So, we use the modal may because it's just a possibility. May also is used to ask permission. Here is example number 1. May I use the bathroom? In the given example, it shows that I am asking permission to use the bathroom. Another example. May we go out for a few minutes? Again, what is the main verb and modal used in the sentence? Correct, kids. The main verb is go, with the modal may. In the given example, it shows that they are asking permission to go out for a few minutes. Are you still with me? I hope you are. Now let's move on to the modal must. Must expresses a necessity, a strong obligation, or something very important. First example, the patient must take the medicine now. What is the main verb that is held by the modal must? Excellent, kids. The main verb is take. Now, what is the use of must in this sentence? Must shows a strong obligation for the patient to take the medicine now. Next example. You must wear a helmet when riding a motorcycle. Now, what is the modal and main verb used in the sentence? You're right, kids. It is must and wear. Now, what does the modal must express? Correct, kids. It expresses an obligation for the rider to do when riding a motorcycle. And it is to wear a helmet. Now, let's move on to the last and final modal, which is might. Might expresses a slight possibility of happening. It also expresses a condition. For example, you must hurry. You might be late in school. What is the modal and main verb used in the sentence? Very good, kids. The modal we use is might, followed by the main verb be. The modal verb might in the sentence means there is a possibility of getting late in school. You might be late in school. Amazing, kids. Next example. Your father might be at work until now. What is the modal and main verb we use in the sentence, class? Correct, kids. It's the modal might and the main verb be. Now, what is the possible thing that happened why father is not yet around?
Yes, excellent kids. It is possible that father might be at work until now. For the last example, you might fall from that tree if you will not be careful. What is the main verb used helped by the modal might? Excellent kids. Fall. What will happen if you will not be careful in climbing the tree? Amazing kids. You might fall from that tree if you will not be careful. And that expresses a condition or a slight possibility. If you will not be careful in climbing the tree. Great job, my dear grade 5 learners. It seems you are enjoying our discussion. This time, let's have a deeper understanding of modals by answering activity 2. Let me read the direction. Read the following sentences carefully. Identify the modals used in each statement. Underline your answer. You may start now. Time is up. Let's answer number 1. Ramon could play luksong tinik when he was young. What is the modal used in that sentence? Very good, kids. The modal used is could. Then, what does it express? Amazing, grade 5 learners. It expresses an ability of Ramon in the past. Let's move on to number 2. We can win the championship game if we rehearse more. What is the answer? That's right, kids. It's can. And what does it can express in the sentence? Amazing, grade 5 learners. It expressed a possibility that they can win the game. Now, for number 3. You may open the window if you want. What is the modal used? Very good, children. It is the modal may. Now, what does it express? Yes, amazing kids. It gives permission to open the window. Let's move on to number 4. We must follow the IATF safety protocols in this time of pandemic. The correct answer is? Good job, kids. The answer is must. Now, what does the modal must express in the sentence? Very good, kids. It expresses a strong obligation to follow the IATF safety protocols in this time of pandemic. For the last number, he might be late in school. He might be late this afternoon because of some personal matter. What is the correct answer? Amazing, kids. The modal use is might. Why might? Yes, it expresses a possibility that he might be late because of some personal matters. Well done, grade 5 learners. Did you get a perfect score? Then congratulations. But if you didn't, don't worry because there's more. Yes, there's more. This time, let's answer activity 3. The direction is complete each sentence with correct modal. Choose your answers from the choices inside the box. The modals inside the box are the following: can, could, must, might, and may. Now, are you ready? Start answering now. Let's answer number 1. Everyone who enters the mall blank present an ID. What is the answer? Very good, kids. The answer is must. And what does the modal must express?
Correct, kids? It expresses a strong obligation that we must present an ID when entering the mall. Let's move on to number 2 sentence. Don't play with matches. You blank burn yourself. What is the correct modal? Correct, kids. The answer is might. And what does it express? Excellent, kids. It expresses a slight possibility that if you play with matches, you might burn yourself. Very good. For number 3 sentence, I have another meeting. Blank, I be excused. What is the answer? Amazing, grade 5 learners. The answer is may. What does it express in sentence number 3? Correct, kids? It shows asking for permission to be excused from the meeting. Now, for number 4. My brother blank climbed trees. And the answer is? That's right, kids. Can. Since the model is can, it expresses what? Amazing, kids. Yes, ability. An ability to climb trees. Okay. And for the last number, my grandfather blank danced boogie and cha-cha when he was young. And the answer is? Very good, children. It seems that you are enjoying listening attentively to our discussion. The answer is could. And what it shows? Amazing, kids. It shows ability of the grandfather that when he was young. And that is to dance cha-cha and boogie. There you have it, grade 5 learners. Did you get all the correct answers, class? Then you did a great job. I hope you enjoyed our discussion and activities in models expressing ability, possibility, or obligation. For your next activity, Activity 4, which will serve as your assignment, you may ask the assistance of your parents, guardians, and advisors in answering them. Here is the direction. Compose clear and coherent sentences using the given model based on the given situations. Encircle the model and underline the main verb used in each sentence. Don't forget to submit your activity sheets with answer, of course, to your teacher, to your English teacher, or to your advisor, okay? Did you enjoy our lesson for today, children? Well, that's nice to know. So let us have a recap on what you have learned this morning. So today you have learned about modals, which are special verbs. They are used with a principal or main verb. They provide and are used to express different things when placed before a verb. The model we use or discussed are can, may, might, could, and must. Can expresses ability that is still exists and also expresses possibility. Could expresses a past ability and it is the past form of can. May expresses a possibility and used to ask permission. Must expresses a necessity, a strong obligation, or something very important. Might expresses an idea that has a slight possibility of happening. So, that's all about modals expressing ability, possibility, permission, or obligation. Just like modals, parents are like helping verbs. Parents help the teachers in educating you, our dear learners. So, that ends our lesson for this hour. But before I finally say goodbye,
Let me leave you with this quotation from Brian Herbert. The capacity to learn is a gift. The ability to learn is a skill. And the willingness to learn is a choice. It was really fun learning with you, children, with the lessons and activities you have accomplished. Once again, this has been your teacher broadcaster for English 5, Michelle M. Santiago, saying thank you and God bless. The word boondocks, which is now part of the English Language Dictionary and Vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radyo Pilipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I am Jeremiah Gahutan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Inang Majorica D. Ocampo, sumasahim papawid mula sa bayan ng San Clemente upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang ating aralin ngayong pangalawang linggo. Bago pa man tayo magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin nasa komportabling lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating broadcast. Ikalawa, ilabas ang learning activity sheet sa Araling Panlipunan 5. Ikatlo, ilabas ang ballpen at papel. Narito ako upang kayo ay gabayan sa ating aralin sa araw na ito tungkol sa pagsasailalim ng katutubong populasyon sa kapangyarihan ng Espanya ng pwersang militar. At matapos ang ating broadcast, kayo ay inaasahang masusuri ang mga paraan ng pagsasailalim ng katutubong populasyon sa kapangyarihan ng Espanya, gaya ng pwersang militar o divide and rule. Mailalarawan ang reaksyon ng mga katutubong Pilipino sa mga paraang ginamit ng mga Espanyol upang mapasailalim sila sa kanilang kapangyarihan. Bago tayo magtungo sa ating aralin ngayong araw na ito, ay atin munang tingnan ang inyong kakayahan ukol sa pagsasailalim ng katutubong populasyon sa kapangyarihan ng Espanya. Handa na ba kayo mga bata? Para sa panuto, tingnan ang mga sumusunod na nagulong mga letra. Tukuyin kung anong mga salita ang mabubuo na may kinalaman sa ating aralin sa araw na ito. Para sa unang bilang. Kung ang sagot mo ay katutubong populasyon, tama ka. Para naman sa ikalawang bilang. Kung ang sagot mo ay pwersang militar, mahusay. Tama ang iyong sagot. Ano naman ang nasa ikatlong bilang? Kung ang sagot mo ay si Miguel Lopez de Legazpi, tama ka! Ika-4 na bilang. Kung ang sagot mo ay divide and rule, mahusay! At para naman sa panghuling bilang. Kung ang isinagot mo ay Martin de Goiti, napakahusay. Tama ito. Para naman sa ating mga manonood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26, i-comment na ang inyong sagot sa tanong na, mahalaga bang malaman natin ang paraan ng pagsasailalim ng katutubong populasyon sa kapangyarihan ng Espanya? Bakit? Uulitin ko. Mahalaga bang malaman natin ang paraan ng pagsasailalim ng katutubong populasyon sa kapangyarihan ng Espanya? Bakit? I-comment na ang inyong mga sagot. Mga bata, at atin itong babasahin maya-maya lamang. Ang pagdating ng mga Espanyol sa bansa ang naging hudyat sa iba't ibang pagbabago sa buhay ng mga katutubong Pilipino.
Ito ang naging daan upang sila'y mapasailalim sa kapangyarihan ng mga dayuhang Espanyol. Mula sa Mexico, tinawid ng mga Espanyol ang Pacific Ocean hanggang sa makarating sa Samar noong February 13, 1565. Dahil sa matinding gutom, nagpatuloy ang paglalayag ng mga Espanyol sa mga karagatan ng Visayas. Kadalasang, hindi mabuti ang pagtanggap ng mga katutubo sa kanila. Kung kaya't, tumungo sila sa Leyte, sumunod sa Camiguin, at sa huli sa Bohol. Dito, nakipagkasandugaan si Legazpi sa pinuno na si Dato Sikatuna noong March 16. Bunga ng pakikipag-alyansa ito. Binigyan si Legazpi ng mga sangkap sa pagkain at mga ginto. Noong April 27, 1565, nakarating si Legazpi sa Cebu. Tinangkang pigilin ng mga katutubong Pilipino sa pamumuno ni Haring Tukas ang pagdaong ng mga Espanyol. Nagkaroon ng maikling labanan. Nabigo ang mga Cebuano dahil sa higit na makabago ang mga sandata ng mga Espanyol. Matapos ang labanan sa pagitan ng mga dayuhan at mga Cebuano, nagsimulang magtatag ng pamayanang Espanyol si Legazpi sa Cebu. Itinakda ni Legazpi ang Cebu bilang kauna-unahang pamayanang Espanyol sa Pilipinas at pinangalang La Villa de Santísimo Nombre de Jesus. Sa utos ni Haring Felipe II, 2,100 katao ang dumating mula sa Mexico. Itinayo nila ang Port of Fuerza de San Pedro na naging kauna-unahang istasyong pangkalakalan ng mga Espanyol at pangmalakasang pwersa sa Kabisayaan. Nang makarating sa kanila ang yaman ng kaharian ng Maynila, naghanda si Legazpi upang sakupin ito. Itinalaga niya si Martin de Goiti bilang pinuno ng pwersang Espanyol sa Maynila, kasama ang 300 tauhan. Naglayag si de Goiti patungong Maynila. Sa kanilang paglalakbay, nadaanan nila ang isla ng Panay at Mindoro. Sa Panay, sunod na nagtayo ng mga pamayanan si Legazpi noong 1569. Sinundan ito ng pagtatag ng pamayanan sa Masbate, Tikaw, Mindoro, Mamburao at Albay. Noong May 8, 1570, narating ni Goiti ang Maynila. Noong una ay magiliw ang pagtanggap ni Raja Sulaiman at Raja Matanda sa mga Espanyol sa paniniwalang kapayapaan at pakikipagkaibigan ang layunin ng mga Espanyol sa Pilipinas. Sa huli ay nauwi ang kanilang pakikipagkaibigan sa labanan nang matuklasan ng mga katutubo ang tunay na hangarin ng mga Espanyol. Dahil sa pwersang militar ng mga Espanyol, nagresulta ito sa pagkatalo ng hukbo ni Sulaiman, pagkatupok ng 1,500 kabahayan at pagkasawi ng 500 katutubo. Nagtagumpay ang mga Espanyol laban sa mga tao sa Maynila sa pamahalaan ng mga Espanyol. Nang malaman ito ni Miguel Lopez de Legazpi, tumungo siya ng Maynila upang samahan si de Goiti at nakipagkasundo kay Raja Sulaiman, Lakandula at Raja Matanda na siya ring simula ng panibagong alyansa. Nangako ang mga naninirahan sa Maynila ng kanilang katapatan sa bagong pinuno. Noong June 24, 1571, kinilala ang Maynila bilang lungsod ng Espanya.
Nagpatuloy ang pananakop ng mga Espanyol pagkaraang sakupin ang Maynila. Pinangunahan ni Juan de Salcedo, apo ni Legazpi, ang pagsakop sa mga karatig lugar ng Maynila hanggang sa mga pamayanan sa timog ng Luzon at Bicol. Nakarating din siya sa hilagang bahagi ng Luzon, patungong Cagayan, at pabalik ng Maynila. Dahil din sa sandatahang lakas umano'y nasa 4,000 kabahayan ang nasugat at mahigit 500 ang nasawi. Napasailalim din sa kapangyarihan ng Espanya ang mga pamayanan sa gitnang Luzon sa pamumuno ni Martin de Corti. Ipinagpatuloy ng mga Espanyol ang pananakop sa iba pang puok sa bansa at malaking bahagi ang napasakamay nila, maliban sa mga pamayanang nasa Bulubundukin at pamayanang Muslim sa Sulu at Mindanao na pawang nanatili sa kanilang kinagisnan. Kung ating iisiping mabuti, kakaunti lamang ang bilang ng mga Espanyol kung ikukumpara sa bilang ng mga katutubong Pilipino. Ngunit, bakit naisagawa nilang sakupin ang Pilipinas? Ipagpatuloy mo lang ang pagtutok dito sa RTV Tarlac Channel 26, DZTC 828 at sa RTV Tarlac Facebook page upang malaman mo ito. Ito ay dahil sa kanilang pwersang militar na may mga makabagong sandata tulad ng mga baril at kanyon na kanilang ginamit sa pakikipaglaban, samantalang tanging pana at tabak lamang ang sandata ng mga katutubo. Isa pang nakitang paraan kung paano nakontrol ng mga Espanyol ang Pilipinas ay ang estratehiyang divide and rule. Ang mga Pilipino ay watak-watak. Hindi nila inisip ang kanilang sarili bilang isang bansa. Nahahati ang mga pangkat ng Pilipino sa iba't ibang barangay. Wala pang ideya ang ating mga ninuno sa ating matatag na bansa. Walang mas mataas na institusyon politikal ang namuno sa kanila upang sila ay pag-isahin, at ito ay nakitaan ng oportunidad ng mga Espanyol. Ginamit nila ang mga katutubong leader na nakipagkaibigan sa kanila upang maganyak ang mga ayaw sa kanila. Dahil sa pagiging watak-watak ng mga katutubong ninuno, hindi man lang sila nakabuo ng isang malakas na alyansa laban sa mga mananakop na ito. Wala silang sapat na kaalaman tungkol sa kung ano ba talaga ang bumubuo sa isang bansa. Iba't iba ang mga nagpapalakad sa bawat barangay. Para bang ang bawat barangay na ito ay isang bansa dahil sa pagkakaroon ng kani-kaniyang batas at pinuno na tanging nilang pinapaniwalaan at pinagkakatiwalaan. Mga bata, tandaan, ang pwersang militar ay ang paggamit ng mga armas, baril, kanyon, at iba pang sandata. Subalit ang divide and rule ay ginamit ng mga Espanyol na estratehiya dahil nakita nila na ang mga katutubong Pilipino ay watak-watak. Hindi nila inisip ang kanilang sarili bilang isang bansa. Sa puntong ito, atin namang susukatin ang inyong kakayahan ukol sa pinag-aralan natin kanina. Ihanda ang inyong learning activity sheet at sabay-sabay nating sagutan ang mga tanong sa unang gawain. Para sa panuto, basahing mabuti ang mga sumusunod na pahayag. Piliin ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, sa pananakop ng mga Espanyol,
Ang simbolo ng hukbong sandatahan ay patlang. A. Espada. B. Ginto. C. Krus. D. Pera. Kung ang sagot mo ay titik A, mahusay. Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang. Sino ang pinuno ng Cebu nang sakupin ni Legazpi ang kanilang lugar? A. Humabon. B. Kulambo. C. Lapu-Lapu. D. Martin Digoiti. Kung ang iyong sagot ay titik A, magaling! Ito ang tamang sagot. Para naman sa ikatlong bilang. Ano ang kadalasang nangyayari sa mga lumalaban sa mga Espanyol? Uulitin ko. Ano ang kadalasang nangyayari sa mga lumalaban sa mga Espanyol? A. Pinayayaan. B. Pinaparusahan. C. Naging opisyal. D. Naging sundalo. Kung ang sagot mo ay titik B, magaling! Tama ka! Para sa ikaapat na bilang. Ano ang ginagawa ng mga Espanyol kung hindi sila tinatanggap ng mga katutubo sa kanilang lugar? Uulitin ko. Ano ang ginagawa ng mga Espanyol kung hindi sila tinatanggap ng mga katutubo sa kanilang lugar? A. Lumilisan sila. B. Nagpapaalipin sila. C. Nagmamakaawa sila. D. Gumamit sila ng pwersa. Kung ang sagot mo ay titik D, mahusay! Tama ang iyong sagot. At para sa ikalimang bilang. Bakit natalo ang mga Pilipino sa pakikipaglaban sa mga Espanyol? Uulitin ko. Bakit natalo ang mga Pilipino sa pakikipaglaban sa mga Espanyol? A. Naduwag sila. B. Kulang sa armas. C. Maawain sila sa dayuhan. D. Marunong silang gumamit ng baril. Kung ang sagot mo ay titik D, mahusay! Ito ang tamang sagot. Nakuha niyo ba ang lahat ng items sa ating pagsusulit? Kung oo, napakahusay. Mayroon akong inihandang ikalawang gawain para sa inyo na makikita din sa inyong learning activity sheets. Para sa panuto, basahin at unawain ang pangungusap. Isulat ang A kung tama ang pahayag at M naman kung ito ay mali. Isulat ang sagot sa patla. Para sa unang bilang. Nasiyahan ang mga katutubo sa pananakop ng mga Espanyol sa kanila. Uulitin ko. Nasiyahan ang mga katutubo sa pananakop ng mga Espanyol sa kanila. Kung ang sagot mo ay M, mahusay! Para naman sa ikalawang bilang. Humanga ang mga Espanyol sa pagkakaisa ng mga katutubo. Uulitin ko. Humanga ang mga Espanyol sa pagkakaisa ng mga katutubo. Kung ang sagot mo ay M,
Napakahusay, mga bata. Tama kayo. Ikatlong bilang. Unang nagtayo ng pamayanan si Miguel Lopez de Legazpi sa Cebu. Uulitin ko. Unang nagtayo ng pamayanan si Miguel Lopez de Legazpi sa Cebu. Kung ang sagot mo ay T, magaling. Tama ang iyong sagot. Ika-4 na bilang. Pinaliwala ng mga Espanyol ang mga Pilipinong lumaban sa kanila. Uulitin ko. Pinaliwala ng mga Espanyol ang mga Pilipinong lumaban sa kanila. Kung ang sagot mo ay M, magaling! Tama ka! At para sa ika-5 bilang, nagtagumpay si Legazpi sa paglusob ng Maynila kaya napasailalim ito sa mga Espanyol. Uulitin ko, nagtagumpay si Legazpi sa paglusob ng Maynila kaya napasailalim ito sa mga Espanyol. Kung ang sagot mo ay T, tama ka! Para naman sa ikatlong gawain, inyong buksan muli ang inyong learning activity sheets. Para naman sa panuto, basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Isulat ang sagot sa patlang. Uulitin ko. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Isulat ang sagot sa patlang. Unang bilang. Ito ang ginamit ng mga Espanyol sa pagsakop sa bansa, maliban sa pakikipagkaibigan. Uulitin ko. Ito ang ginamit ng mga Espanyol sa pagsakop sa bansa, maliban sa pakikipagkaibigan. Kung ang sagot mo ay pwersang militar, tama ka! Pangalawang bilang. Ito ang unang pamayanan na itinatag ni Legazpi. Kung ang sagot mo ay Cebu, mahusay ka! Pangatlong bilang. Siya ang itinalaga ni Legazpi upang sakupin ang Maynila. Kung ang sagot mo ay si Martin Digoiti, magaling! Tama ang iyong sagot. Pang-4 na bilang. Siya ang sumakop sa mga lalawigan ng Katimugang Luzon. Kung ang iyong sagot ay si Juan de Salcedo, mahusay! Tama ang iyong sagot. Pang-5 bilang. Ito ang pangalawang pamayanang itinatag ni Legazpi. Kung ang sagot mo ay Maynila, magaling! Tama ang iyong sagot. At para naman sa refleksyon, para sa panuto. Mahalaga bang malaman natin ang pagsasailalim ng katutubong populasyon sa kapangyarihan ng Espanya? Bakit? At dito, nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating araling talakayan. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-5 baitang. Inang Majorica de Ocampo na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli! Paalam!
Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ngayong Kapaskuhan, ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Ka Pinoy. Tulong Ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Ka Pinoy. Tulong Ka Pinoy. For Typhoon Odette. Tulong tayo Ka Pinoy upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Thank you to Jessie De La Cruz Fernandez, Various Clothings, The Barber Salon and Spa Paniki Tarlac, cash donation, Nerissa G. Maaya, cash donation, Aqua Park Water Station, Palak Victoria Tarlac, 1 cavan of rice, 4K Empanada Best Snack Bar, SM City Tarlac, cash donation, Seroptimus International Tarlac Chapter, Rosana Cotero, cash donation, Alicia Frio, cash donation, Marilyn Tiamzon, cash donation, Lino Magat, Various Clothes, DWXT-FM, DCTC-AM, and RTV 26 employees, 1 cavan of rice. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Masayang araw ng Martes sa mga minamahal at ginigiliw naming mag-aral sa ikalimang baitang. Mabuhay! Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, ligtas at malakas ang pangangatawan. Halina sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac at sabayang napapanood sa RTV Channel 26, maging sa Facebook at YouTube live stream, at mapapanood rin
sa Converse Cable TV Channel 100. Ako ang inyong teacher broadcaster, si Ginang Raquel M. Biray, sumasahing papawid mula sa Carino Elementary School, Panhisap District, upang maghatid sa inyo ng bago at makabuluhang mix sa ilang. Ngayon, nais kong ihanda ninyo ang inyong mga sarili. Alam kong nasa tabi na rin ninyo ang inyong compendium of notes sa EPP 5 sa Home Economics. Buksan ito sa pahina 1 hanggang 4. Ihanda na rin ang inyong ballpen at learning activity sheet para sa mga gawain natin ngayong umaga. Makinig ng mabuti para sa ating aralin. At kung nais ninyong sumagot o mayroon kayong mga katanungan, maaari lamang i-comment o i-type sa ating comment section na makikita sa inyong screen. Sa mga magulang naman o guardian, gabayan ninyo ang inyong mga anak sa kanilang aralin sa umagang ito. Ang ating tatalakayin ngayong umaga ay tungkol sa alaga sa sariling kasuotan. Ngunit bago natin tatalakayin ang ating leksyon sa araw na ito, mayroon muna akong katanungan para sa inyo. Mga bata, komportable ba kayo sa suot ninyong damit? Mabuti naman kung ganon. Dapat lagi kayong fresh o presko ang pakiramdam, di ba? Kaaya-aya rin tignan ang may malinis at maayos na pananamit. Ang pagsuot ng malinis at maayos na damit ay nakakatulong upang maging kaakin-akin tignan ang isang tao. Mamahalin man yan o hindi, kailangan itong pangalagaan upang mapanatili ang kalidad, kaayusan, at magamit ito ng matagal. Ngayon ay tatalakayin natin sa aralin ito ang pangunahing paraan ng pangangalaga ng damit. Ang damit na may sira, tastas, o punit ay kailangan kumpunihin agad bago labhan o itago upang maisuot pang muli. Ang unang paraan ng pangangalaga sa kasuotan ay ang pagsusulsi. Ang pagsusulsi ay ang pagdurugtong ng mga sinulid na naputol sa bahagi ng damit sa pamagitan ng pagtahi. Gumagamit ng pinong sinulid, matulis at matalas na karayom, at pagtutustos ng dalawang magkahiwalay na bahagi ng nasirang damit. May mga sira o punit ba kayong damit? Alamin natin kung paano isulsi o ayusin ang iba't ibang uri ng punit ng damit. Mayroon tayong iba't ibang uri ng punit ng damit. Ang unang uri ay tinatawag na tuwid na punit. Sa tuwid na punit ay pagtatapatin at tatahian ng pampatibay na tahi na tinatawag na palipat-lipat. Sinisimulan ito ng tahing tutos. Ito'y pinong tahi na salit-salit at pantay-pantay. Ngunit, sa dulo ng tahi ay hindi papantayin ang hilera upang hindi pagsimulan ng sira. Ang pangalawang uri naman ng punit ay tinatawag nating may sulok. Kung may punit ang inyong damit sa may sulok, narito ang paraan nito. Pagpapatin ang mga gilid ng punit at ng sulok na bahagi. Tahiin ng tahing palipat-lipat. Gawing lapat at may sapat na luwag o sikip ang tahi. Ilampas ang tusok ng karayom sa pagsisimula ng mga tahing tutos. Ang bahagi ng sulok ay dapat may magkapatong na tutos mula sa pahalang at pahabang tahi. Ang mga tutos ay dapat salit-salit
at pantay-pantay, ngunit hindi tuwid ang mga dulo ng mga tutos upang hindi pagsimulan ng sira. Ang tatlong uri naman ng punit ng damit ay pahilis. Ang pagsusulsi ng pahilis ay maaari mo ring subukin sa mga punit ng iyong sirang damit. Iakma ang mga gilid ng hilis at tahian ng papatibay na tahing palipat-lipat. Ilampas ng bahagya ang tusok ng karayom upang magsimula ng tahing tutos at pahilis na punit. Iag ang mga tahing tutos sa hibla ng tela ng damit, tahiang muli ng pabalik. Maliban sa pagsusulsi, isang paraan rin ng pangangalaga ng kasuotan ay ang pagtatagpi. Ginagamitan ng pagtatagpi, ang pagtatagpi ginagamitan ng kapirasong tela upang takpan ang butas na likha ng pagkasira. Ang wastong pagtatagpi ay dapat naaayon sa hilatsa ng damit, kakulay, katugma ng dibuho hanggat maaari. Kung ang punit ng damit ay pabilog at may limulmol, linisan at gupitin ang mga sinulit na nakalawit upang di ito kumalat pag muli itong nilabhan. Gupitan ang mga gilid upang matiklop ito at maging parisukat o parihaba. Pangatlong halimbawa ng pangangalaga ng ating kasuotan ay ang pagpaplantsa. Ang pamamalansya ay isang paraan ng pag-alis ng mga kulot sa damit na dulot ng paglalaba upang bumalik ito sa dating hugis at anyo. Kailangang plantsahin muna ang damit bago ito isuot upang maging malinis at maayos tignan. Narito ang mga kagamitan sa pagpaplantsa. Una na dito ay ang plancha. Sunod ay ang plantsahan o tinatawag na kabayo, pagsabitan o hanger, at sprayer o pangwisi. Paano nga ba ang wastong hakbang sa pamamalansya? Alamin natin ang pagkakasunod-sunod. Una, ihanda ang lahat ng kailangan. Plancha, plantsahan o kabayo na may makapal at lambot na sapin, pangwisik, mga sabitan o hanger, at malinis na basahan o pambasa. Pangalawa, ihanda ang paplantsahin. Pagbukod-bukurin, ito tulad ng blusa at polo, pantalon, palda, mga panloob, at panyo. Hindi na ito kailangang wisikan o basahin sabay-sabay kung may pandilig ang plancha. Kung wala naman, ay mainam na gamitan ang sprayer o pangwisik. Pangatlo, ay subuking ang init ng plancha sa isang basahan. Hindi sa plantsahan at lalong hindi sa damit. Ang iba ay gumagamit ng dahon ng saging para dumulas ang plancha. Pang-apat na hakbang. Maingat na plantsahin ang mga bahagi ng damit ayon sa pagkakasunod-sunod. Maaaring iba ito ayon sa yari ng damit at sa pangangailangan. Sa blusa at polo, narito ang paraan ng pagplantsa nito. Unahing plantsahin ang kwelyo, isunod ang manggas, bahagi ng balikat sa likuran at unahan ng blusa o polo, harapan at ang ibang bahagi. Sa palda naman, unahing plantsahin ang bulsa, isunod ang bahagi ng baywang o sinturera at zipper. Unahin ang buong palda at plantsahin ang pleats. Kung short naman o pantalon ang iyong paplantsahin, unahin rin ang bulsa nito, isunod ang bahagi ng tahi sa zipper, isunod ang bahagi ng baywang at sinturera
patungo sa balakang at hita ng pantalon. Iwasan ang dobleng piston. Naunawaan ba ninyo ng mabuti ang ating aralin ngayong araw, mga bata? Mahusay at inyong naiintindihan ang ating talakayan. Sana ay lalo pang mapalawak ang inyong kaalaman sa wastong pangangalaga sa sariling kasuotan. Tandaan, mayroon tayong mga pamamaraan sa wastong pangangalaga at pag-iingat sa kasuotan. Una na rito ay ang pagsusulsi. Ang pagsusulsi ay ang pagdurugtong ng mga sunulid na naputol sa bahagi ng damit sa pamamagitan ng pagtahi. Mayroon tayong 3 uri ng punit ng damit na ginagamitan ng pagsusulsi. Una na rito ang tuwid na punit, ikalawa ang may sulok na punit, at ang ikatlo ay ang pahilis na punit. Ikalawa sa mga pamamaraan ay ang pagtatagpi. Ginagamitan ng kapirasong tela upang takpan ang butas na likha ng pagkasira. Ang pagtatagpi ay ginagawa sa mga butas na damit na ang dahilan ay maaaring nasunog, kinagat ng daga at iba pang insekto. At ang ikatlo naman ay ang pagpaplansya. Ang pamamalansya ay isang paraan ng pag-alis sa mga kulot, sa mga lukot, sa damit na dulot ng paglalaba upang bumalik ito sa dating hugis at anyo. Ang malinis at maayos na pananamit ay bahagi ng pag-aayos sa sarili. Dapat maging gawin ng bawat isa na panatilihing malinis at maayos ang mga kasuotan. Ang maagap na pangangalaga at pagkukumpuni ng mga kasuotan ay kailangan upang makatipid sa pera, oras at lakas. Mahalagang panatilihing malinis ang mga kasuotan upang maging kaaya-aya sa paningin ng ibang tao. Ngayon ay atin ang susukatin ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng pagsagot sa mga katanungan na matatagpuan sa inyong learning activity sheets. Narito ang panutot. Piliin ang letra ng tamang sagot. Para sa unang bilang, ito ay isang paraan ng pag-aalis ng mga lukot sa damit na dulot ng paglalaba upang bumalik ito sa dating hugis at anyo. A. Paglalaba. B. Pagsusulsi. C. Pagpaplansya. At D. Pagtatagpi. Ulitin ko, ito ay isang paraan ng pag-aalis sa mga lukot sa damit na dulot ng paglalaba upang bumalik ito sa dating hugis at anyo. A. Paglalaba. B. Pagsusulsi. C. Pagpaplansya. D. Pagtatagpi. Ikalawa, ito ay ang pagdurugtong ng mga sinulid na naputol sa bahagi ng damit. A. Paglalaba. B. Pagsusulsi. C. Pagpaplansya. D. Pagtatagpi. Uulitin ko. Ito ay ang pagdurugtong ng mga sinulid na naputol sa bahagi ng damit. A. Paglalaba. B. Pagsusulsi. C. Pagpaplansya. At D. Pagtatagpi. Ikatlong bilang. Ginagawa ito sa mga butas ng damit. Ito ay dapat naaayon sa hilatsa ng damit, kakulay, katugman ng dibuho hanggat maaari. A. Paglalaba. B. Pagsusulsi. C. Pagpaplansya.
at D. Pagtatagpi. Ulitin ko. Ginagawa ito sa mga butas ng damit. Ito ay dapat na ayon sa hilatsa ng damit, kakulay, katugma ng dibuo, hanggat maaari. A. Paglalaba. B. Pagsusulsi. C. Pagpaplansya. At D. Pagtatagpi. Ikaapat na bilang. Alin sa mga sumusunod ang gagawin kung may sira o butas ang mga damit? A. I-hanger ang damit sa cabinet. B. Sulsihan o kumpunihin ang mga butas ng damit. C. Isuot at gamitin ang mga damit. At D. Ipamigay ang mga damit sa kapitbahay. Ulitin ko. Alin sa mga sumusunod ang gagawin kung may sira o butas ang mga damit? A. I-hanger ang damit sa cabinet. B. Sulsihan o kumpunihin ang mga butas ng damit. C. Isuot at gamitin ang mga damit. At D. Ipamigay ang mga damit sa kapitbahay. Ikalimang bilang. Ano ang dapat gawin bago umupo upang hindi magusot kaagad ang paldang uniforme? A. Ayusin ang pleats ng palda. B. Basta na lang umupo. C. Ipagpag muna ang palda. At D. I-hanger ang palda. Uulitin ko, ano ang dapat gawin bago umupo upang hindi magusot kaagad ang paldang uniforme? A. Ayusin ang pleats ng palda. B. Basta na lang umupo. C. Ipagpag muna ang palda. At D. I-hanger ang palda. Tapos na ba kayo mga bata? Tignan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Narito ang mga tamang sagot. Unang bilang, C. Pangalawang bilang, B. Pangatlong bilang, D. Pang-apat na bilang, B. At ang panglimang bilang, A. Nakuha ba ninyo lahat ang mga wastong sagot? Mahusay! Halos lahat ay nakakuha ng wastong sagot. Para sa inyong takdang aralin, maghanda ng mga kagamitan sa pananahid tulad ng sinulid, karayom, at gunting. Isama na rin ang may sirang damit at subuking kumpunihin ang mga ito sa tulong ng mga hakbang sa pananahi ng sirang damit. Para sa inyong takdang aralin, maghanda ng mga kagamitan sa pananahi tulad ng sinulid, karayom, at gunting. Isama na rin ang may sirang damit at subuking kumpunihin ang mga ito sa tulong ng mga hakbang sa pananahin ng sirang damit. Narito ang rubric sa pagmamarka. Pamantayan sa paghahanda ng kagamitan. Nakapaghanda ng kompletong kagamitan sa pananahi. 1 puntos sa walang naihanda. 2 puntos, hindi kompleto ang naihanda. At 3 puntos sa kompleto ang naihanda. Pamantayan sa pagkukumpuni ng sirang damit. 1 puntos sa hindi nakasunod sa tamang hakbang sa pagkukumpuni ng sirang damit. 2 puntos sa bahagyang nakasunod sa tamang hakbang sa pagkukumpuni ng sirang damit. At 3 puntos sa nakasunod ng tamang hakbang sa pagkukumpuni ng sirang damit. Mayroon ba kayong mga katanungan sa ating aralin? O, may katanungan si Eduarda mula sa Carino Elementary School. Ano po ang maaaring gawin
kung aksidenteng nabutas ang aking damit. Eduarda, kung maliit lamang ang butas ng nasa iyong damit, ay maaari mo itong tagpian. Ngunit, siguraduhin kapirasong tela lamang ang gagamitin natin sa pagtatagpi. Dapat, katulad ito ng may butas mong damit upang hindi mapansin ang ginawang tagpi. Kung walang katulad na ritaso, maaaring gumupit sa laylayan ng iyong damit para ito ay iyong tatagpian o gagamitin mo ito sa iyong pagtatagpi. Meron pa bang ibang katanungan? May isa pang katanungan mula kay Lord Win. At ang kanyang sagot ay, bakit po kailangan nating pangalagaan? Lord Win, mahalagang panatilihing malinis at maayos ang ating mga kasuotan upang maging kaaya-aya sa paningin ng ibang tao. Nagpapakita ito ng pagiging malinis sa katawan at nagpapaunlad ng buong personalidad. Higit sa lahat, ito ay nagiging daan tungo sa maayos at matiwasay na pamumuhay ng isang tao. Nasagot ko ba ang inyong mga katanungan? Meron pa po ba? Kung wala na, dito nagtatapos ang ating aralin. Isa na namang kapaki-pakinabang na aralin ang ating tinalakay ngayong araw. Muli, magandang umaga sa inyong lahat. Patuloy na tumutok sa ating mga episodes araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes hanggang sa muli pa nating pagkikita. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26, hatid ng DEPED Tarlac Province. Muli, ito ang inyong teacher broadcaster, Ginang Raquel M. Biray, na nagsasabi, ang kaalaman, kabuhayan at kinabukasan sa EPP matatagpuan. Paalam! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na.
Simula Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Manalangin, amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa oras mong ito kami po ay dumudulog sa iyong trono at kinikilala po namin ang aming kawalan at sa iyo lamang po nagmumula ang kapunuan ng mga ito, O Diyos. Sa oras po ito, aking pong idinudulog ang pag-iingat mo sa lahat po ng aming pamilya, Panginoon, mga kamag-anak, maging kaibigan, Panginoon, at kasama sa trabaho, Panginoon.
Kayo po ang mag-ingat sa amin laban po, Panginoon, sa COVID-19 o mga virus na kumakalat at nananalasa sa aming bansa, Panginoon, at sa buong mundo, O Diyos. Maging itinataas po namin, Panginoon, sa pangalan mo, Jesus, Lord, itinataas po namin na mahinto na po ang pagkalat po, Panginoon, ng COVID-19. Ang mga viruses, Panginoon, na patuloy na kumakalat sa aming probinsyang Tarlac, Panginoon, and even sa aming bansa, Panginoon. Lord, kayo po, Panginoon, ang magpahinto ng mga ito dahil sa iyong pangalan ay may katugunan, O Diyos. At hindi pong idinudulog, O Diyos, ang kagalingan sa mga taong, Panginoon, na may karamdaman sa mga virus na nasa oras na ito, O Diyos. Dalayan ko po ang kagalingan na mula sa inyo, Panginoon. Dalayan ko po, Panginoon, ang kalakasan na mula sa inyo, Panginoon. Dalayan ko po, Panginoon, ang provision mo ng finances, Panginoon, sa kanang mga gagastusin, Panginoon, na kung saan ay natamaan po sila ng mga virus ng COVID-19, Panginoon. Lord, kayo po ang kumilos sa kanang buhay. Kayo po ang patuloy na kumatag po sa kanang kalusugan sa oras na ito, O Diyos. Kayo po, Panginoon, ang patuloy na magpalakas sa kanila, Panginoon. At Lord, dalayan ko rin po, Panginoon, na kayo po ang mag-comfort sa mga taong, Panginoon, na nawawalan ng pag-asa, Panginoon. Kayo po ang mag-comfort sa mga taong nakakaramdam, Panginoon, ng panghihina sa oras na ito, O Diyos. Dalayan ko rin po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, kayo po, Panginoon, ang patuloy na kumilos sa kanilang buhay. Lord, maging dalayan ko rin po na kayo po ang patuloy na mag-ingat, Panginoon, sa kanila, O Diyos. Lord, dalangin ko rin po in the name of Jesus ang karunungan, Panginoon, sa aming mga leaders, sa kanilang decision making, Panginoon, mga responsable, Panginoon, sa paggawa ng desisyon sa aming President, LGUs, DEPED officials, at spiritual leaders, Panginoon. Lord, lahat po ng mga personal intention nila sa panahon ito, Lord God, na ikayo po ang magpalakas ng kanang pananampalataya bilang isang pamilya po, Panginoon, sa SDO Tarlac Province. Lord, hayaan mo, Panginoon, na pagkaisahin mo kami sa aming pananalangin at hindi po kami manghinawa sa pagdulog sa inyo, Panginoon, sa sama-sama naming pagdulog sa inyo, O Diyos. Hayaan mo, Panginoon, na kayo po ang kumatagpo sa bawat sa magpatibay ng kanilang pananalangin. Sa oras mo ito, dalayan ko po, Panginoon, tulad ng pangako mo sa iyong mga salita, anuman po ang aming hingin, anuman po, Panginoon, ang aming idulog sa inyo, maniwala po kami na kami po ay makakatanggap nito at magiging amin ito, Panginoon. At isa po pong pangako mo, Panginoon, dahil sabi mo, all things are possible to God. Wala pong imposible sa inyo, Lord God. Lahat po ay makakamit namin dahil may isang Diyos kaming nilalapitan, O Diyos. May isang Diyos kaming Panginoon, na idudulog namin, Panginoon, ang lahat ng mga sitwasyon sa aming buhay, Panginoon. At isa pa pong pangako mo, O Diyos, dahil sinabi mo sa iyong salita na be at rest once more, O my soul, for the Lord has been good to me, o to you, O God. Hayaan mo, Panginoon, na kayo po, Panginoon, ang patuloy na tumupad sa mga pangako mo, Panginoon, sa amin na ito, Lord God, na pinanghahawakan namin, O Diyos. Lord, wala pong imposible. Lahat po ng mga itinudulog namin, Panginoon, ay makakamit po namin sa biyaya mo, sa tulong mo, Panginoon. At Lord, lahat po ng ito ay nilalapit namin sa dakilang pangalan mo, Jesus, at kinaklaim po namin ang katugunan ng aming panalangin sa pangalan mo, Jesus. Amen. Amen. Thank you. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
masayang araw ng Martes sa mga minamahal naming mag-aaral sa ikalimang baitang. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC, Radyo Pilipino at Facebook live stream. Mula sa distrito ng Pura, ako po si Madam Elena M. Cortez, ang inyong teacher broadcaster sa Musika Baitang 5 at maghahatid sa inyo ng isang bagong kaalaman sa musika. Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayong araw? Sa puntong ito ay nais kong ihanda ang inyong mga sarili at makinig ng mabuti sa ating aralin. Kung gusto niyong sumagot o mayroon kayong mga katanungan, maaari niyong i-comment o isulat sa ating chat box na makikita sa ating screen. At sa mga magulang po, pakigabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Ngayon ay kunin na ninyo ang inyong mga compendium of notes sa musika para sa ating aralin tungkol sa pagtutukoy o pagkilala sa mga simbolong sharp, flat, natural. Handa na ba kayo? Bago tayo magsimula, mga bata, ay inaanyayahan ko kayong kantahin muli ang awiting inyong napag-aralan noong unang markahan. Ito ay pinamagatang sayaw at awit. So kakantahin ko at kayo ay sasabay. Sumayaw at umawit, umindak at umikot, ibaluktot ang baywang, kamay ay ikampay. Sumabay nga kayo mga bata. Sumayaw ka't umawit, umindak at umikot, ibaluktot ang baywang, kamay ay ikampay. Magagaling! Kayo at alam ko ay handang-handa na sa ating aralin ngayong umaga. Noong nakaraang aralin ay inyong natutunan o napag-aralan ang simbolong ito. Simbolong F clef, tama. Ang F clef ay kilala rin sa tawag na bass clef. Mahalaga ang F clef dahil ito ay karaniwang ginagamit para sa range ng boses ng mga lalaki. Ito ang mga boses na bass or baho para sa mababang tono at tenor naman para sa mataas na tono ng boses lalaki. Napakahusay nyo! Natatandaan nyo pa ang ating mga natapos na aralin. Pagmasdan nyo ang mga nasa larawan. Ano ang tawag natin sa mga pantig na nakikita sa bandang ibaba ng staff o limguhit? Tama! Ito ay ang sofa silaba. Awitin nga natin. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Pababa. Do, ti,
do. Magaling! Napansin niyo ba mga bata na may pataas at pababang tono ang sofa silaba? Ganon din sa mga awitin. Magpaparinig ako ng mga awitin at pakinggang mabuti ang mga bahaging may papababa at papataas na tono. Unang awitin ay may pamagat na Will You Dance With Me? Kantahin natin. Sasabayan niyo ako sa pag-awit. Fraser. Underneath the sea, tra-la-la-la. Round and round and round, round and round and round. Oh me, oh my, it is fun to dance, it's fun to dance under the sky. Will you dance with me? Will you dance with me? Tra-la-la-la. Underneath the sea, tra-la-la-la. Round and round and round, round and round and round. Oh me, oh my, it is fun to dance, it is fun to dance under the sky. Anong bahagi ng awitin ang may patagas na tono? Tama. Ito ay sa Will You Dance With Me? Underneath the and round and round. Sundan nyo nga ako ulit sa isa pang awitin. Ang huli ng ipag nasa dulo ang kalumpit. Pagkaro ay mabait, ang kapuri nasa sambit. Ang huli ng ipag nasa dulo ang kalumpit. Pagkalaro ay mabait, ang kapuri nasa sambit. Sa awiting ito naman, anong bahagi ang papababa at papataas ng tono? Tama! Ito ay ang huni ng ibong pipit at dulo ng kalumpit. Mayroon pa akong isang awitin. Sabayan nyo nga ulit ako sa pag-awit. Si isang balhibo walang pwede ayong kalimlim ang baryo din Pinday ka lang
Balhibo, kalimlim, ang bagyo nagdalaga, ay may Ngayon, anong bahagi naman sa awitin ang may pantay na tono? Tama. Inday ka, ayaw ki, at gadang hang. Nagustuhan niyo ba mga batang ating awitin? Mga awitin? Mabuti naman kung ganon. Maaaring ang isang awitin ay may pataas at pababang tono. Ngayon naman ay ating suriin ang isa pang awitin. Ito ay may pamagat na bayan ko. Masdan nyo nga muli ang awiting bayan ko, mga bata. May napapansin ba kayong ganitong simbolo? Suriin natin ang mga simbolo. Ang simbolong sharp ay ginagamit upang mapataas ng kalahati ang tono ang isang natural na nota. Ang simbolong flat ay nagpapababa ng kalahati ng tono ng isang natural na nota. At kung nais mo namang ibalik sa original na tono ang iyong kantang matapos mong awitin, ang flat o sharp or natural sign ang iyong dapat malaman. Ang simbolong natural sign ay nagpapabalik sa normal na tono ang notang pinababa o pinataas. So ito naman ay ipinapakita ang maaring paglagyan o lokasyon ng mga simbolo, musika na flat, sharp, at natural. Kasunod ng nota sa isang staff, ang key signature nito ay B flat. Ito ay may dalawang flat. So ang original na tono ay So. Tingnan nga natin, pakinggan kung paano tataas at bababa ang tono. So, tumaas, bumaba. So, masdan ang nasa larawan. Ito ay nahahati sa 4. Ang original na tono ay nasa tonong So. So, ito siya. So. Sa tonohang flat sign ay ito siya. Tumaas. So, itaas mo ng kalahati ang iyong tono. Samantalang sa tonong may sharp, So, ibabalik natin sa tamang tono, natural sign. So, yun ang natural na tono ng So.
So subukan mong awitin ang mga pinagsamang simbolong ito sa tulong ng iyong mga magulang o kaibigan. So ating tandaan mga bata, ang simbolong sharp ay ginagamit upang mapataas ng kalahating tono ang isang natural na tono. At ang simbolong flat ay nagpapababa ng kalahating tono ang isang natural na tono. Ang simbolong natural ay nagpapabalik sa normal na tono ng notang pinababa o pinataas. So isang aralin na naman mga bata ang ating natapos. Sana ay natuto at nag-enjoy kayo. Ngayon at tapos na, oras na para subukin naman natin ang ating mga sarili kung gaano natin natandaan ang ating mga naging aralin. Kuhanin nyo ang inyong mga learning activity sheet, isulat ang pangalan at ang petsa ngayon. Para sa Activity 1, ito ang direksyon. Tukuyin ang mga simbolong musika sa kantang Bayan Ko at bilugan ang mga ito kabilang ang mga liriko o silaba ng kanta kung ito ay may simbolong sharp, flat, o natural sign. Bibigyan ko kayo ng konting minuto. Tingnan natin kung nasagot nyo ng tama ang mga katanungan. Number 1, ang kong ay natapatan siya ng sharp. Ikalawa, ang lak ay natapatan ng flat. Number 3, ang pag ay natapatan ng natural sign. Number 4, ang yang ay natapatan ng flat. At ang ikalima, lay, natapatan ng natural. Ika-anim, ang yang ay natapatan siya ng flat sign. Ikapito, mi ay natural. Ikawalo, ang da ay natural sign. Ikasyam, yan ay natural sign pa rin. Yung ikasampo, di, natapatan ng flat. At ika-11, yung ma ay natapatan ng sharp. Ikalawang activity, kilalanin ang mga simbolong sharp, flat, at natural sign. Isulat ang iyong sagot sa inyong kwaderno o sa sagutang papel. Na itataas ang tono ng kalahating hakbang. Ikalawa, na ibababa ang tono ng kalahating hakbang. Ikatlo, na ibabalik ang orihinal na tono ng isang nota mula sa simbolong sharp at flat. Ikaapat, ito ay simbolo na inilalagay sa unahan ng nota na naghuhudyat na dapat tugtugin o awitin ng half step pataas. At ikalima, ito ay simbolo na nasa unahan ng nota na ibig sabihin ay aawitin mo ng kalahating hakbang papataas or papababa. Bibigyan ko kayo ng ilang minuto para sagutin. So narito ang mga sagot. Number 1 ay sharp.
Number 2, flat. Number 3, natural. Number 4, sharp. And number 5, flat. Para sa ikatlong activity, iguhit ang mga hinihinging simbolo sa unahan ng mga nota. So, bibigyan ko kayo ng konting oras para iguhit. Okay, narito ang mga kasagutan. So, ang flat symbol ay makikita nyo dyan. Yan naman yung sharp symbol, parang hashtag. At natural symbol. Nakuha nyo ba, mga bata? Magagaling. Maraming salamat at binabati ko kayo sapagkat inyong naunawaan ang ating aralin ngayong aral. Para upang mas maunawahan ang inyong mga aralin, muli niyong basahin ang inyong mga compendium of notes sa musika. Para sa inyong takdang aralin, magbigay ng iba pang halimbawa ng awiting may sharp, flat, at natural na tono. Naisulat niyo bang mabuti, mga bata, ang ating aralin? Magbigay ng iba pang halimbawa ng mga awiting may sharp, flat, at natural na tono. Ito ay inyong isusumiti sa inyong mga MAPE teachers. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsubaybay. Muli, magandang umaga sa inyong lahat. Patuloy na tumutok sa mga episode araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes. Hanggang sa muli nating pagkikita, sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Hatid ng DEPED, Tarlac Province. Muli, ito ang inyong teacher broadcaster, Madam Elena M. Cortez, nag-iiwan ng isang katagang. Music is a best or great healer. Begin and end your day with music. Muli, maraming salamat po at magandang araw. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic.